ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Oktubre 21, tuig 2024. Kagkaroon sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing. 65 días na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang ganimong Kurman, Bombot siya, Mablanco, Hover. Sa mga nagapaw na dalagkuhan karon nga mga palita, Acting Mayor Jeffrey Ganzon, ginpasiguro nga ginaobra sang syudad ang obligasyon, may kantanan sa water crisis, kag nagpasiguro nga one call away lamang ini. Samtang Josh Enzo Chua, Boy Mayor subong nga simana. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wongki ginaako nga may mga pulis nga naga-take advantage sa election or election season kag mga kandidato. Samtang duha ka lalaki patay sang masapuan sa fish cage sa Sibunag, Guimaras. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita pagatutukan taman, ining may kantanan sa mahina nga enforcement sang mga layi batok sa illegal fishing, rason sang madata sa gihapon nga illegalista sa kadagatan sang probinsya sang Guimaras. Muni mga dalagkuan, mga balita, issues kay impormasyon, tutukan ta sa aton sining pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga kabombo naton, atensyon man kay si Cyclone Christine, ginalauman sining mangin isa iya ka bagyo o isa ka typhoon pananglitan nga magsulod na ini sa Philippine Area of Responsibility. Sandig diri sa report sang pag-asa sa aton sining mga kabombuhay panima tumod kung anong iya sining international name pananglitan niya nga magsulod sa par pagatawgon ini siyang Bagyo Christine. Sa aton sining karon iya nga mga kabombo 30 km per hour ang iya sining kada sigon, no? Sa aton sining mga kabombo kag ginalauman nga magalabot pa sa 55 km per hour ang iya siniyang gustiness, no? Orang iya sining sustained wind 55 km per hora kag ang pagmadlos banwa nagalabot sa 70 km per hora. Samtang ginabantayan man sang tanan ining oil price adjustment nga ipatuman sini buwas nga adlaw. Usually sini banwa ang announcement is today, Monday, kag ang implementation sang oil price adjustment lauman by Tuesday morning. Di ginapayag sinadri karon banwa nga mayara sang pagnubo sang presyo karon sang gasolina, diesel, kag subong man presyo sang kerosene. Sa aton sini nga mga kabombo, bantayan anuman sini nga oras pagwaon na diri banwa kung anong pagnubo kay ginapahayag diri nga ang diesel maganubo sang 70 sentimos sa kada litro, gasolina 50 sentimos kada litro, kag kerosene 85 sentimos kada litro ang price rollback. Implementar inila 6 sa buwasaga. Ang detalye sa mga nagapauna dalagkuan nga mga balita lokal, balikan ta sa panay nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano bala magpain sang basura sa panimalay?
magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-21 sa buwan ng Oktubre, taong 2024. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 65 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan po mamaya sa ating weather update. Ilang lugar sa Luzon, inalerto na sa mga pagbaha habang patuloy ang paglapit ng Bagyong Christine. Mga lugar na nasa ilalim po ng signal number 1, inaasahan pang madaragdagan. Si Department of National Defense Chief Gilbert Chodoro naman nananawagan sa publiko na maghanda at maging biyahe sa May Tabaco Port papuntang Catanduanes suspendido na rin dahil sa Tropical Depression Christine. At sa ating international news, airstrike ng Israel doon ho sa may Lebanon, kumitil ng mahigit sa 1,800 na katao. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Unahin po natin ang ating weather update, mga kabombo. Ilan pong mga lugar dito ho sa Luzon ang inalerto na po ng mga otoridad dahil po yan sa inasahang mga pagbaha habang patuloy po yung paglapit nito hong Bagyong Christine. At yun daw hong mga lugar na nasa ilalim na po ng signal number 1 ay inasahan pang madaragdagan habang patuloy ang paglapit ng naturang bagyo. May mga development mula ho sa Bombo Radio Philippines Weather Center, si Bombo Dennis Hamito. Mga kabombo, mga Castor Nation, nakatas na ang yellow rainfall alert. Ibig sabihin ay posible na mga pagbaha sa
Mga lalawigan ng Quezon at Laguna. Yan ay habang patuloy ang paglapit nitong bagyong Christine dito sa ating bansa. O, ang tinutukoy sa parte naman ng Visayas ay nananatili ang signal number 1 sa Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran at Southern Leyte. Sa parte ng Mindanao ay abot din ang naturang sama ng panahon dahil ngayon ay nakatas na ang signal number 1 sa Dinagat Islands at Surigao del Norte area, kabilang yung area ng Siargao, Bukas Grande Group at Surigao del Norte area, kabilang yung area ng Siargao, Bukas Grande Group at iba pang mga kalapit na lugar maapektuhan din. Mga kabombo, kung magpapatuloy ang pag-usad ng naturang bagyo sa direksyong patungo dito sa may northeastern part ng Luzon, inaasahan ang kanyang paglandfall sa darating na araw ng Biyernes. At posible mga kabombo, yung pagtama nito dyan sa may Cagayan Valley region. Yan ay aasahan natin habang siya ay nasa typhoon intensity. Ibig sabihin, may kalakasan ng bagyong ito, kanyang paglandfall sa darating na araw ng Biyernes, kaya hindi dapat baliwalain ang paparating na epekto ng naturang bagyo na may typhoon intensity. Bombo Genesis. Okay. Mula kaninang alas 8 ng umaga, Bombo Dennis, doon sa last na update natin, may mga nakita bang paglakas doon sa etong lakas nitong bagyong Christine? Sa kasalukuyan ay walang nakitang paglakas, pero ine-expect natin yan kapag ito'y mas nakalapit pa dito sa may landmass ng Pilipinas. Yung pananatili niya sa Pacific Ocean, ito yung kumbaga magpupuel sa kanya para lalo pang lumakas dahil yung mainit na hangin dito sa bahagi ng karagatang Pasipiko, ito yung mag-intensify dito sa bagyong Christine at yan ay aabot hanggang typhoon intensity at ganun nga ang inaasahan natin na kanyang lakas kung ito ay tatama dito sa may hilagang parte ng Luzon at yan ang dapat nating pakabantayan, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bombo Dennis. At yan ang latest information mula sa Bombo Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin po ng balitang yan o ng ating weather update, nagsuspende na rin po ng klase ang ilang mga lokal na pamahalaan sa Luzon at Visayas dahil po sa masamang panahon, dulot pa rin po ng bagyong Christine. Sa Luzon area, magkakamumbo, kanselado po ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paralaan sa lawigan po ng Cavite, Camarines Norte at maging diyan sa may bahagi po ng Camarines Sur na nakataas po ngayon sa signal number 1. Sa Visayas naman, wala pong pasok sa lahat po ng antas sa pampubliko at pribadong eskwelahan sa bahagi po ng Daguhoy, Bohol at Panay sa Capiz. Nitong Lunes nang pumasok nga po sa Philippine Area of Responsibility itong bagyong Christine at tinataya pong mas lalakas pa ang naturang bagyo. At kaugnay din po niya, umapela na rin itong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa publiko na maghanda at manatiling alerto sa inaasahan pa rin pong epekto nitong naturang bagyo. Bago pa man pumasok sa Philippine Area of Responsibility o sa teritoryo po ng Pilipinas ang naturang bagyo, nagpaalala ng kalihim sa publiko na maging maagap at ito'y maagap sa pagpaplano at manatiling updated kaugnay sa bagyo para humatiyak ang kahandaan. Nakikipagtulungan na rin anya ang naturang ahensya sa lahat po ng concerned agencies para makabuo ng isang komprehensibo at iisang action plan. Ayon sa kalihim, base po sa pagtaya ng Department of Social Welfare and Development, nasa mahigit 1 milyong mga individual ang posibleng maapektuhan ng naturang bagyo. Samantala, pinapaalalahan na naman ng Department of Agriculture ang mga mangingisda maging ang mga magsasaka ukol sa posibleng maging epekto ng bagyong Christine. Payo ng ahensya sa mga magsasaka, anihin na ang mga pananim na maaaring anihin bago pa man ang malalakas na pag-ulan at bugso ng hangin. Ihanda rin ang mga post-harvest facilities at iba pang maaaring mapag-imbakan sa mga aanihing pananim. Pinayuhan din ng ahensya ang mga magsasaka na ilagay sa ligtas na lugar ang mga planting materials, kagamitan, farm machineries at mga farm tools at huwag hayaan na maabot ng tubig ulan. Pinapatutukan na rin ng ahensya ang kalusugan at kalagayan ng mga hayop kasama na ang paglalaan dyan ng sapat na pagkain at inumin para sa kanila.
Ayon pa sa Department of Agriculture, kailangan ding linisin ng mga magsasaka ang mga irrigation canal upang maayos ang pagdaloy ng tubig at maiwasang mabaha ang mga taniman. Sa kabila naman po nito, pinapatiyak naman ng ahensya ang kaligtasan din ng mga magsasaka at mga mangingisda mula sa epekto ng bagyo. Sa iba pang mga balita, nakahanda umano itong si Senate Minority Leader Coco Pimentel na pangunahan ng investigasyon ng Senado sa madugong drug war na pinangunahan ho dati ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Una nang sinabi nitong si Senate President Francis Escudero na ang Senate Blue Ribbon Committee ang magsasagawa ng parallel investigation kung saan ang naturang komite ay pangungunahan nitong si Senator Pimentel. Ayon sa senador, tatanggapin niya ang kanyang bagong assignment. Ang Blue Ribbon Committee ang tanging may motu proprio authority na magsagawa ng investigasyon. Ngayon po at naka-break ang Kongreso. Ayon kay Senate President Escudero, mas nakabubuting makapagsagawa o masimulan na ang pagdinig bago ang pagbabalik sesyon sa Nobyembre 4 dahil tiyak daw na magiging abala na ang Senado at maging ang Kamara sa pagtalakay sa 6.35 trillion pesos na national budget para huyan sa 2025. Sa kasalukuyan, wala pa pong eksaktong araw kung kailan sisimulan ng Blue Ribbon ang investigasyon nito. Samantala, iniulat naman po ng Commission on Human Rights na magkakapareho ang mga findings nito sa mga testimonya at katibayang ipinapakita sa mga serye ng pagdinig ng House Quad Committee. Kabilang sa mga tinukoy ng komisyon ay ang umano'y reward system na nauna na ngang ibinunyag ni dating Philippine Charity Sweepstake Office General Manager Rowena Garma. Batay sa report ng komisyon na inilabas nito noong April 2022, natuklasan umano ng ahensya na ang mga police operatives na sangkot sa madugong kampanya ay maaaring ginawaran ng pabuya, binigyang pagkilala o nakatanggap ng award. Ayon pa sa Commission on Human Rights, kailangan maimbestigahan na maigi ang reward system dahil sa ito ay importante para sa mas malawak pa at maintindihan ang madugong kampanya. Maliban nga sa reward system, tinukoy din ng CHR ang mga testimonya ukol sa mga nanlaban umano na drug personalities at ang labis na paggamit ng pulisya ng kanilang puwersa tuwing nagsasagawa ng operasyon. Binigyang diin din ng komisyon na ang kasalukuyang socio-political climate sa bansa ay mas akma para marisolba ang mga nangyaring patayan, hindi tulad noong nakalipas na administrasyon. Ayon pa sa komisyon, naging malaking hamon din ang nakalipas na administrasyon sa ginawa nitong investigasyon at pagsusuri. 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, posibleng kailangan umano nitong si Vice President Sara Duterte nitong tinatawag na psychological evaluation matapos sabihin sa isang press conference na nai-imagine niya na pinuputol ang ulo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at nagbanta na huhukayin ng labi nitong si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. upang ipatapon sa West Philippine Sea. Sinabi nitong si House Assistant Majority Leader at Zambales 1st District Representative Jay Cungon na nakababahala ang mga pahayag nitong si Duterte lalo at isa siyang mataas na opisyal ng Pilipinas. Anya, walang matinong tao ang makakaisip lalo't gagawa ng ganitong klaseng pahayag. Ganito rin ang naging pahayag ni House Assistant Majority Leader at La Union 1st District Representative Paulo Ortega V na nagpahayag rin ng pagkabahala sa seryosong implikasyon ng mga sinabi nitong si Duterte. Kaya hinimok nitong si Ortega si Vice President Sara na magpatingin na sa eksperto. Sa isang press conference mga kabombo, kung maalala, ay sinabi nitong si Vice President Sara na nai-imagine niya na pinupugutan si Pangulong Marcos. Ito mano ang indikasyon na toxic na ang kanilang relasyon. Sinabi rin ni Duterte na nagpadala ito ng mensahe kay Senator Amy Marcos sa isang group chat at sinabi na kung hindi ititigil ang mga pag-atake ay ipahuhukay nito ang labi ng dating Pangulong Marcos Sr. at itatapon sa may West Philippine Sea. Inilabas ni Duterte ang pahayag sa ipinatawag ko nitong press conference matapos na usisain ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang questionable nitong paggamit ng kanyang confidential fund sa ilalim po ng Office of the Vice President at Department of Education. Sa naturang pagdinig, itinanggi ng mga sundalong dumalo na may natanggap silang confidential fund mula kay VP Sara
Para yan sa Youth Leadership Summit na isinagawa sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ayon sa mga sundalo mula po sa Armed Forces of the Philippines at mga lokal na pamahalaan ang gumastos sa summit. Ayon sa record ng komisyon o ng Commission on Audit, isinumite ni Duterte ang mga sertifikasyon mula po sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas para patunayan na ginastos nito na 15 billion pesos na pambayad umano sa mga impormante. Pero ayon sa mga opisyal ng Sandatahang Lakas, ang mga sertifikasyon ay para ho sa pagdaraos ng Youth Leadership Summit. Sa halip na sagutin ang mga tanong kaugnay ng paggamit ng confidential funds sa pinatawag na press conference, ang inihayag ni Duterte ay mga atake kay Pangulong Marcos. Sinabi naman ni Kungon na ang issue ay hindi lamang pagkakaroon ng financial accountability. Samantala, lalo pang nakumbinsi ang mga mambabatas na naabuso raw ang paggamit ng confidential at intelligence funds ng Office of the Vice President. Ito ay matapos ang pagharap sa hearing o pagdinig ng House Committee on Good Government ng mga tauhan ni Vice President Sara na sina Attorney Michael Poa at Nolasco Mimpin. Tinukoy ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel ang 16 o 16 million pesos na ginastos ng Office of the Vice President sa UPA ng mga safe houses sa loob lamang ng 11 araw. Lumalabas anya na mga upang ito ng safe houses kada araw ay mahigit 1.4 million pesos. Ito ay kung ikukumpara sa pinakamababang bayad ng upa ng mga safe house na nasa 250,000 pesos hanggang 1 milyong piso kada araw. Inimbestigahan na din ng Kongreso ang sinasabing paghingi ng mga kickback sa ilang kongresista ni dating Department of Education Undersecretary Epimaco Densing. Partikular na po dito ang kickback kapalit daw ng pag-aproba sa pagtatayo ng school building projects sa iba't ibang mga distrito. Samantala, naka-heightened alert ng Philippine Coast Guard para huyan sa paggunita ng Araw ho ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa ngayong taon. Kaugnay nito, inatasan na nitong si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hilgaban ang lahat ng Coast Guard District o Coast Guard Operating Units para itaas ang alerto para sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero na magsisipag-uwian sa mga probinsya para dalawin ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay at sasamantalahing magbakasyon sa Araw ho ng mga Kaluluwa sa Nobyembre 1 at Araw ng mga Patay sa Nobyembre 2. Inatasan din ang Philippine Coast Guard District, mga sa district station at mga substation na paigtingin pa ang seguridad, kaligtasan, pagiging maaasahan ng mga ito at matiwasay na biyahe ng mga pasahero. Mayroon ding ilalagay ng mga Department of Transportation Malasakit Help Desk sa lahat po ng mga pantalan, daungan at iba pang mga pampublikong transportasyon sa buong bansa para tulungan ang mga biyahero. Handa ring mag-augment ang medical team sa Malasakit Help Desk para sa pagbibigay ng medical assistance sa mga biyahero. Magsasagawa naman ng Coast Guard o itong Coast Guard K9 units at security teams ng inspection para humapanatili ang kaligtasan at maging yung seguridad ng publiko bago sa kasagsagan at maging sa pagkatapos po ng naturang selebrasyon. Meron ding nakatalagang Coast Guard rescuers at mga lifeguards sa mga istasyon, sa mga baybayin, mga island resort at iba pang bakasyunan para ho mapanatili ang kaligtasan ng publiko. Samantala, ligtas na pong nakauwi dito sa Pilipinas ang panibagong batch ng 76 na overseas Filipino workers mula doon sa Lebanon. Ayon sa Department of Migrant Workers, dumating ang mga naipit na overseas Filipino workers sa kaguluhan doon sa Lebanon sa Ninoy Aquino International Airport nito pong araw ng Linggo, Oktubre 20. Sa ngayon, nasa kabuang 636 na ang bilang ng OFWs kasama ang kanilang 32 dependents na na-repatriate ng gobyerno ng Pilipinas mula sa Lebanon sa pamamagitan ng Voluntary Repatriation Program. Nananatili pa rin hanggang sa ngayon ang Alert Level 3 doon sa Lebanon na ibig sabihin ay voluntaryo pa rin ang repatriation sa mga Pilipino sa gitna ng airstrike at ground invasion ng Israel na nakakaapekto na sa ilang parte ng Lebanon. Sa kaugnay pong balita, mga kabombo, ilan sa mga Pinoy daw doon sa may bahagi po ng Lebanon ang nagsabing nahihirapan silang makauwi ng Pilipinas dahil po sa kanilang mga amo, habang ang ilan naman ay nahihirapang makakuha po ng exit clearance. Kabilang na ho rito
Yung hanggang sa 22 mga Pinoy na karamihan ay mga domestic helpers na nais na sanang makauwi sa Pilipinas o nais nang ma-repatriate. Ayon kay Attorney Ace Millar, ang head po ng Overseas Workers Welfare Administration Repatriation Assistance Division, kasalukuyang inaayos na mga exit visa ng mga overseas Filipinos at sa ngayon ay may hawak na silang mga 178 na mga Pinoy sa kanilang mga shelter. Una nang iniulat na naghahanap na ng paraan ang Embahada ho ng Pilipinas doon ho sa bahagi ng Lebanon na masagip na ang mga Pinoy na nasa lugar na apektado ng tumitinding tensyon. Hindi bababa sa 86 na mga Pinoy ang nakauwi na ng bansa at patuloy pa rin po yung panawagan ng gobyerno sa mga Pinoy na samantalahin ang pagkakataon at magpa-repatriate na habang bukas pa ang mga paliparan. Samantala, kuha po muna tayo ng karagdagan pang pag-uulat sa ating kasamahan. Isang Chinese ang dinukot daw sa may Bustos, Bulacan at mga sospek naman humihingi ng ransom na nagkakahalaga ng $300,000. Samantala, ang Philippine National Police inaasahan naman na bubuo ng malalaking pogos daw. Ito pong mas maliliit na grupo para makapagtago. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng report mula kay Bombo Kelly Cordero. Isang Chinese national ang naiulat na dinukot habang nangingisda kasama ang kanyang mga kapwa Chinese sa Angat River malapit sa Bustos Dam sa Barangay Tibagan, Bustos, Bulacan. Ayon sa Philippine National Police, bandang alas 5 ng madaling araw nangyari ang pandudukot batay sa report sa Bustos MPS ng kalibin ng biktima na kinilalang si Eloisa Joy Ponce. Habang nangingisda umano kahapon, October 20, ang biktima kasama ang kanyang mga kapwa Chinese national ay may lumapit na 4 na lalaki na hanggang ngayon ay hindi pa nakikilala. Kinuha raw ng 4 na lalaki ang biktima at sinakay sa kanilang sasakyan na saka ito tumakas. Sa report ng kalibin, ang biktima na si Eloisa nakatanggap ng text ang pinsan ng biktima at humihingi raw ang mga suspect ng $300,000 bilang ransom. Sa inisyal na investigasyon ngayon ng pulisya, lumalabas na may milyong-milyong utang ang nasabing biktima. Napag-alaman din na ang biktima ay nakidnap din noong 2020 sa Clark, Pampanga at nailigtas lang matapos magbigay ng ransom na 1 million pesos. Patuloy ngayon ang investigasyon at pagtugis ng Police Regional Office 3 sa pagkakakilanlan ng mga suspect. Samantala, sa ibang balita naman, patuloy pa rin ang pagtugis ng pambansang pulisya sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO para mabuwag lahat bago matapos ang taong ito. Ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, inasahan na nilang bubuo ng maliliit na grupo ng POGO ang mga ito bilang taktika para hindi agad matunton ng otoridad. Matatandaan kasi na iniulat na mula sa malalaking gusali ng POGO hubs ay bumuo ng maliliit na grupo ang mga ito at umuupa lang sa mga apartments sa iba't ibang lugar sa bansa. And anticipated na hindi na sila pupunta dun sa mga malalaking building kasi yun na yung concentration natin na habang winding up na yung mga legal IGL operation ay yung mga illegal na POGO naman ay magigirilla operation, meaning doon sa maliliit na establishment, maliliit na mga residential area, sa mga subdivision, doon sila pupunta to avoid yung paghahanap po natin. Maliban pa rito, inaasahan na rin daw ng PNP na may mga sangkot pa rin ng mga Pinoy sa naturang illegal na operasyon. As to the possible involvement po ng Filipino, this is not surprising because even doon sa mga previous operations natin sa POGO ay marami tayong nare-rescue ng mga Filipino kasi talagang yan din ang ginagamit nila and obviously for familiarity doon sa area and of course sa language barrier din doon sa kanilang kinalalagyan po. So lahat po ito ay being coordinated po ng PNP. Remember, may kinreate po tayo na STG schemer purposely for the manhunt and operation against POGO. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Be a lifesaver. Be a part of Dugong Bombo 2024. Magkaisa sa Bombo Radio Philippines sa November 16, 2024 para sa bloodiest one-day blood donation event sa Pilipinas. Walang pamalit sa dugo at ang iyong kontribusyon ay makakapagligtas ng buhay. Sama-sama tayong magdulot ng pagbabago dahil with a little pain, there's a life to gain. Para mag-donate o maging sponsor, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station.
Dugong Bombo 2024 A little pain, a life to gain. is in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Basta Radio Bombo! Hello, bundles of sure prizes. Showing us a donkey. Walang talo, sure ang panalo sa Dunkin' Bundles of Sure Prizes. Buy a participating donut bundle, feel the promo stuff, and win a sure prize from one classic donut to 100,000 pesos. Congrats in advance and... Hello, bundles of sure prizes. Showing us a donkey. See posters for details. Promo runs from October 10 to 25, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB-198530, Series of 2024. Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa ang mga lalaking balita ngayon pong araw na ito mga kabombo na ibigay po ng House Committee o House Quad Committee. Ngayon pong araw, ngayong umaga, ang dokumento sa panguna po nitong si Surigao del Norte Representative Robert H. Barbers sa Office of the Solicitor General. Ayon kay Congressman Barbers, ang nasabing mga dokumento ay mga kasong kinasasangkutan ng mga Chinese nationals na posibleng magresulta ng mga legal na aksyon. Ang mga nasabing dokumento ay resulta raw sa patuloy pong pagdinig ng Quad Committee kaugnay sa pag-acquire o itong pagkakakuha ng mga Chinese nationals na nagpapanggap ng mga Filipino ay nakabili ho ng mga libu-libong ektarya ng lupain. Ito ho'y nangyari dyan sa may probinsya ng Pampanga. Sinabi ni Congressman Barbers na ang kanilang hakbang ay para ho hindi mauwi sa wala ang nasabing usapin lalo at posibleng maibenta ang mga nasabing lupain. Nabatid na malaking lupa ang nabili ng mga Chinese at natukoy na 100% ang kanilang ownership sa mga ito. Nilinaw naman itong si Congressman Barbers na sa pagdinig ng Quad Committee ay walang halong politika at trabaho lamang ang kanilang ginagawa. Tinukoy din po ng ilang mga Chinese nationals na may-ari daw ho ng lupa. Ang ilan po dito ay kinilalang si Eddie Tayang, Tony Yang at Willie Ong. Ang mga ito ay mga nagmamay-ari ng mga malalaking korporasyon. Sa panig naman ng Solicitor General, kanilang sinisiguro na bubusisiin at kanilang aaralin ng mabuti ang mga dokumento na ibinigay o isinumute ng House Quad Committee. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag nitong si Congressman Barbers, ang siya pong tumatayong lead chair ng naturang komite. The Quadcom will turn over documents pertaining to the land acquisitions and properties believed to be owned, procured, acquired by Chinese nationals. In the course of the investigation of the Committee on Public Accounts and the Committee on Dangerous Drugs, we have discovered that there are several Chinese personalities who acquired thousands of hectares of land in the province of Pampanga, where corporations owned, majority owned by Chinese, ang na-discover natin that acquired these properties. Bahagi po yan mga kabubulo, kuha po yan doon sa pinatawag po na press conference ngayon pong araw na pinangunahan po ng mga chairman ng 4 na komite ng Kamara de Representantes. Sa may porak o sa may bahagi po ng Pampanga, dyan din po nilusob noon yung pong isang Filipino offshore gaming operator, particular na sa may bayan po ng Porac. Muli, bahagi pa po ng pahayag nitong si Congressman Barbers. Okay. Mga kabubahagi pa rin po ito ng mga pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes kung saan bukas ay itutuloy nga ng naturang komite yung kanila pong pagdinig sa pamagitan pa rin po yan ng iba't ibang mga ipinatawag o sinumon ng mga testigo at isasaguhuyan bukas sa panguna pa rin ng lead chair, itong si Congressman Ace Barbers. Sa iba pang mga balita, nagpasaklulo na ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o itong PAGCOR para humapauwi na ang mga dayuhang worker o manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operator sa kanilang mga bansa. Sa kasalukuyan, ayon po kay spokesperson Winston Casio, mayroon pang 38 mga Philippine Offshore Gaming Operator ang legal na nag-operate sa Pilipinas sa kabila po ng total ban sa mga ito. Kapag hindi pa kasiyan niya mapauwi ang mga ito, ay marami sa kanila ang maghahanap ng paraan para makapag-operate daw ng illegal at sa pamagitan ng underground. Habang tumatagal din anya ay makakahanap ang mga ito ng paraan para humanatili sa Pilipinas.
Sinabi din ng opisyal na maraming regulatory loopholes pagdating huyan sa gambling o ito hong sugal. Kaya't magmamakaawa na ang opisyal sa mga ahensya na tumulong upang masunod ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masugpo ang lahat po ng mga Philippine offshore gaming operator sa Pilipinas. Una na lang binigyan ng ultimatum ang mga dayuhang workers, mga gagawa po ng Philippine offshore gaming operator na mag-downgrade ng kanilang 9G visa sa tourist visa hanggang sa nitohong Oktubre 15 at hanggang sa katapusan ng 2024 para lisanin ang Pilipinas. Samantala, inatasan na ni Interior Secretary Juanito Victor Remulla ang Police Regional Office Central Luzon na paigtingin pa ang kanilang pagsugpo sa mga private armed groups bago magsimula ang election activities sa susunod na taon. Inihayag ito ni Remulla sa kanyang pagbisita sa headquarters ng Police Regional Office 3 sa Camp Olivas sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, kung saan inutusan niya ang mga opisyal na i-disband ang mga PAGs na ginagamit ng mga politiko tuwing panahon ng eleksyon. Ayon kay Secretary Remulla, dapat natiyaking ligtas sa mga komunidad at siguruhing malaya sa impluensya ng lawless elements. Dagdag pa rito, kailangan din daw natiyakin ng pulisya ang kaligtasan ng mga kandidato habang sumusunod sa patakaran na manatiling apolitical. Inaasahan din ng kalihim na madidisband na ang lahat ng PAGs ng Police Regional Office 3 bago pa man ang buwan ng Marso. Meron na lamang tayong 29 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Nasagip ng mga otoridad dyan sa may bahagi po ng Tawi-Tawi ang hanggang sa 19 na hinihinalang biktima ng human trafficking ayon po sa Philippine Coast Guard. Ang mga pasahero mano ng isang roll-on-roll-off na vessel sa Port of Bungaw sa may Tawi-Tawi ay narinig ng Philippine Coast Guard si Marshal na nag-uusap ukol sa kanilang balak na bumiyahe patungo sa may Malaysia. Ang nasabing biktima ay dinala sa Philippine National Police Maritime Station para huyan sa kanilang investigation. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, ang Municipal Interagency Committee Against Trafficking ay nagsagawa ng sariling investigation. Dito po inamin umano nitong mga biktima ang kanilang intensyon na maglakbay patungong Sabah, Malaysia sa pamagitan po ng illegal backdoor upang magtrabaho ng walang maayos na mga dokumento. Batay pa rin po yan sa lumabas sa kanilang pagsisiyasat. Sinabi rin ng Philippine Coast Guard na ang mga biktima ay sumasailalim na rin sa counseling mula po sa Interagency Committee bago po dinala sa Ministry of Social Service Development doon po sa bahagi ng Mindanao. Samantala, magkakaroon ng pagkakataon na ipaglaban ng nasa 117 aspirants na hindi napasama sa partial list ang kanilang kaso sa Commission on Elections ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Pinapahintulutan kasi ng Omnibus Election Code ang COMELEC na akusang magdesisyon o base sa isang verified petition na tanggihan o kansilahin ang kandidatura ng isang aspirant o mga itinuturing na nuisance candidate para mapanatili ang integridad o dignidad ng halalan. Pero sa kabila nito, may pagkakataon pa rin ang mga individual na ito na umapila sa desisyon ng COMELEC Anbank. Ayon kay Garcia, layunin ng komisyon na lutasin ang lahat ng petisyon laban sa mga naturang kandidato sa loob lamang ng buwan ng Nobyembre para makagawa pa raw ng pinal na listahan ng mga kakandidato at matuloy na ang pag-imprenta ng mga balota bago pa man matapos ang buwan ng Disyembre. Samantala, isa sa publiko na rin po ng Commission on Elections ang 4,000 na Certificate of Candidacy at Certificate of Nomination and Acceptance o CONA ng mga kakandidato para sa 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ito ang kauna-unahang pagkakataon na isa sa publiko ang mga ito sa kasaysayan ng halalan sa bansa. Saad pa ng opisyal na nagpasya silang ilabas ang naturang mga dokumento sa kanilang website para makilatis ng publiko ang mga kakandidato. Maaari anyang makatulong ang hakbang na ito sa poll body para madiskubre ang posibleng basihan para sa diskwalifikasyon sa mga aspirant.
Inalala din ng opisyal ang insidente kung saan sinisi ang komisyon sa nangyari sa Bamban, Tarlac may kinalaman sa nahalal na alkalde ng bayan na si Alice Go noong 2022 national and local elections matapos na mapagalaman sa mga investigasyon sa Senado na Chinese national ito at hindi Pilipino. Kaugnay nito ngayong Oktubre din ay pinayagan na ng COMELEC ang paghahain ng material misrepresentation laban kay Go dahil sa pagsisinungaling niya sa kanyang Certificate of Candidacy. Kaugnay niyan ay hinikayat naman ni Garcia ang publiko na kilalaning mabuti ang mga kandidato upang malaman kung sino ang kanilang iboboto sa darating na halalan. Hinimok naman ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil ang mga mambabatas na myandahan na itong Republic Act No. 6975. Ito yung batas na nagtatatag ng Philippine National Police para ireforma ang depekto raw sa hanay po ng kapulisan. Sa isang pahayag, ipinunto ng Chief ng Philippine National Police na kailangang i-transition ang pambansang pulisya patungo ho yan dun sa tinatawag na more streamlined structure para sa mas mabilis na pagdesisyon, lalo na sa panahon ng emergency, pinahusay pang pananagutan at mas mahusay na komunikasyon sa lahat po ng mga ranggo ng kapulisan. Sinabi rin ng general na dapat maging decentralized ang Philippine National Police para mabawasan ang pagkakaantala at mapahusay ang kanilang operasyon. Gayon din para ma-empower daw o mapalakas ang lower-ranking officials na gumawa ng desisyon sa kanilang area of responsibility. Ayon pa sa opisyal, mabilis na magbabago ang mundo at gayon din ang Philippine National Police. Malalang nito pong Hulyo ay binito o hindi po pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police Reform Bill dahil sumasalungat umano ito o yung mga provision nito sa administrative policy at efficiency, bagay na iginagalang naman ng pambansang pulisya. Samantala sa karagdagan pa pong balita, naharang ng Bureau of Customs Port of Clark ang isa pong package na naglalaman ng high-grade kush marijuana na nakatago sa 4 na damit. Sinasabing milyon ang halaga nito dahil nagmula pa ito sa ibang bansa. Isinagawa ang inspeksyon sa pakikipagtulungan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Philippine National Police Aviation Security Group, National Bureau of Investigation, Pampanga District Office, Department of Justice at maging ng barangay officials ng DAU. Ang kargamento ay idiniklara bilang men's tracksuit at na-flag naman para sa pagsusuri ng X-ray inspection project ng Bureau of Customs matapos matukoy ang mga hindi pangkaraniwang laman nito. Isang sniff test ang isinagawa rin at nagpahiwatig ang K9 unit na may lamang droga ang naturang bagahe. Sa physical examination, doon na natuklasan ng mga otoridad ang 4 na supot na may vacuum sealed na naglalaman ng high-grade na marijuana o kush. Ang kargamento ay binalot ng mga damit sa pagtatangkang maitago ito o maipuslit doon sa inspeksyon. Kinuha ang mga sample at ini-turn over ito sa PDEA para naman sa chemical laboratory analysis kung saan nakumpirmang ang mga substance ay marijuana nga na iniuri bilang isang mapanganib at ipinagbabawal na gamot sa ilalim po yan ng batas. Isang warrant of seizure and detention naman ang inisyu para sa shipment dahil sa paglabag sa mga batas. Sa iba pang mga balita, nasa Zamboanga del Norte na ang ilang mga ahente ng Federal Bureau of Investigation. Ito ho'y upang makakuha ng mga maraming impormasyon o mas maraming impormasyon ukol sa hinihinalang pagdukot sa American content creator na si Elliot O'Neill Eastman. Una nang bumisita ang mga FBI agents sa opisina nitong si Mayor Joel Ventura ng Sibuca o Zamboanga del Norte. Kasunod nito ay bumisita rin umano ang mga ahente sa asawa ng biktima at kinausap ang kanyang mga kaanak. Ayon naman sa US Embassy na nakabase po sa Manila, ang Federal Bureau of Investigation ay nakipagtulungan sa mga local police sa kanilang paghahanap dito kay Eastman. Giit ng US Embassy, prioridad ng US Department of State ang kaligtasan at kapakanan ng naturang US citizen. Batay sa unang report ng pulisya, etong si Eastman ay binaril umano ng 4 na individual na nagpakilala bilang mga pulis. Matapos mabaril ay agad siyang binuhat tungo sa isang motorboat at dinala sa hindi pa matukoy na lugar hanggang sa ngayon.
Sa kasalukuyan ay bumuo na ang Police Regional Office sa Zamboanga Peninsula ng Critical Incident Management Task Group para mag-imbestiga at manguna sa pagsagip kay Eastman. Maliban sa Philippine National Police, tumutulong na rin ang Armed Forces of the Philippines para humatunto ng lokasyon ng naturang dayuhan at matukoy kung sino ang dumukot sa kanya. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mga tourist destination na babantayang mabuti ng Department of Tourism para hindi daw umabuso sa mga turista. Kaugnay niya, may karagdagan pang report si Bombo Jovino Gala. Naniniwala ang kagawaran ng turismo na mapapabilis ang pag-angat ng bansa kung ang pag-uusapan ay ang pagdami ng mga turistang bumibisita. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na may mga programa silang inilaan para sa iba't ibang mga turista ay magtungo sa bansa. Our tourism circuits are able to introduce health and wellness tourism packages that will benefit our local communities, and which is why our Philippine Experience Heritage, Culture, and Arts Caravans, which we are taking all over the country, we've been to 9 regions so far and 22 provinces, it always includes a wellness component para naman makilala yung Pilipinas sa ating mga traditional Filipino offerings in addition to our world-class facilities. At itiyak na nito na nababantayan nila ang iba't ibang tourist destination para hindi sila makapang-abuso at hindi madismaya ang ilang mga turista. And so, yung effort is really to be aggressive in terms of building and inviting investments so that we are able to meet the projected rooms demand by 2028, which stands at around 456,000. We're very grateful for the partnership of the DOT with the Philippine Hotel Owners Association, as well as our stakeholders in the accommodation sector. Dahil po yung FISAP na ito ay nagawa po natin through wide-ranging consultations with our stakeholders all over the country. And this blueprint and roadmap, we anticipate will bring in added investments for the country, especially now na yung ating Presidente, Ferdinand R. Marcos Jr., has been very supportive of private sector development through the establishment, perhaps, for example, of green lanes, as well as improved laws on public-private partnerships, such as the newly signed PPP law, and of course, the expanded CREATE Act. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! 19 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Maaari nang magamit ang mga bus companies ang kanilang mga special permit simula po sa Lunes, Oktubre 28 ng taong kasalukuyan. Ito po yung kasunod ng paglabas at paggawad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga special permit para ho sa karagdagang mga pampasaherong bus na bibiyahe bago at pagkatapos ang paggunita ng araw ng mga patay at araw ng mga santo. Ayon naman kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guaris III, magtatagal ang bisa ng mga naturang permit hanggang sa Nobyembre 9, ilang araw bago humatapos ang undas, kung kailan inasa ang magsisipagbalikan ng mga manggagawa dito ho sa Metro Manila at iba pang malalaking mga syudad. Ayon kay Guaris, hindi lamang nakasentro sa Metro Manila ang special permit, bagkus maglalabas din ang mga regional office nito para humadagdagan yung mga pampasaherong bus na bumibiyahe mula sa isang pangunahing syudad sa isang rehiyon tungo po sa ibang mga lugar. Sa ganitong paraan, inaasahan po ng Land Transportation Franchising na mas maraming transport vehicle ang available o magagamit ng mga mananakay saan mang bahagi po ng ating bansa. Hanggang ngayong linggo mga kabombo, magtutuloy-tuloy pa rin ang paglalabas po ng Land Transportation nitong mga special permit mula sa National Office hanggang sa mga Regional Office sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Nagsanay ang Special Forces ng Philippine Coast Guard kasama ang U.S. Special Operations Task Force kung paano tutugunan ang non-compliant vessels bilang parte ng Small Vessel Defensive Tactics Course doon sa Palawan sa loob po yan ng halos 3 linggo.
Maliban dito, nagsagawa din ng Coast Guard District Palawan at substations nito ng tactical exercises para mapahusay pa ang kooperasyon at best practices para sa epektibong engagement mula noong Oktubre 1 hanggang 18 sa Puerto Princesa City. Ang Palawan nga kung saan isinagawa ang naturang pagsasanay sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ay isang island province na gateway patungo sa West Philippine Sea na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Doon na mataan din na umaaligid sa mga nakalipas na buwan ang mga barko ng China at naglalayag sa may Palawan kabilang ang tinaguriang monster ship ng China na namataan malapit sa El Nido, Palawan noong June 25. Ang Chinese survey din and research vessel ng China na ineskortan ng 6 na maritime militia vessels ay namataan din malapit doon sa Palawan noon naman yang Setyembre 23 ng kasalukuyang taon. Meron na lamang tayong 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nakuha tayo sa ating mga provincial report. Biyahe po sa isang puerto dyan sa may bahagi po ng Bicol, papunta pong Catanduanes. Suspendido dahil po yan sa tropical depression. Ito hong Christine. May mga update po dyan ang Bombo Radio Legazpi. Suspendido na ang biyahe sa pantalan ng Tabaco City sa Albay papuntang lalawigan ng Catanduanes matapos na itaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang nasabing lalawigan dahil sa epekto ng Tropical Depression Christine. Ayon kay Aquiles Galindez, ang Media Relations Officer ng Philippine Ports Authority Bicol Port Management Office, sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi, bago pa man mag 6:00 kaninang umaga ay nagpalabas na ng Sea Travel Advisory ang mga substation ng Coast Guard San Andres, Virac, Catanduanes at Tabaco City, Albay, kung saan hindi pinapayagan na maglayag ang mga barko sa nasabing pantalan. Nakapagtala na ng aabot sa mahigit kumulang 470 stranded passengers sa Tabaco Port, kasama na mga na-stranded na 17 trucks sa 7 bus sina 17 light vehicles. Samantala naman nasa 4 na trucks at 8 pasahero ang na-stranded sa terminal building ng Virac, Catanduanes. Sa ngayon ay patuloy na binabantayan ng Philippine Ports Authority ang iba pang mga pantalan lalo na sa Matnog Port dahil mayroon ng ilang bayan sa Visayas ang nakataas na ang signal warning. Inaasahan naman sa mga susunod na oras ay magpapalabas ng direktiba ang Office of Civil Defense sa Bicol sa pamamagitan ng Land Transportation Office Bicol para sa travel advisory upang sa terminal pa lang ng bus sa Manila ay hindi na payagang magbiyahe. Abiso naman ang opisyal sa mga nagpaplanong magbiyahe papuntang Visayas, Masbate at Catanduanes, i-monitor na muna ang lagay ng panahon para hindi ma-stranded kung sakaling lumala ang epekto ng naturang bagyo. Kami po sa PMO Bicol ay nananawagan sa ating mga kababayan na bumabiyahe or nagpaplanong magbiyahe papunta dito sa mga pantalan na sakop ng PMO Bicol na sa ngayon po ay ang biyahe po ng mga pampasaherong barko sa rutang Tabaco Albay papuntang Catanduanes ay suspendido na po dahil dito sa Bagyong Christine. Para sa Bombo Network News, sa mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo MJ Marcaida Reblando para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Meron naman po mahigit 1,500 na mga wanted persons sa Western Visayas na huli sa third quarter operations ng pambansang pulisya. Kaugnay niyan, may nagkalap na report ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 1,566 na mga wanted persons sa Western Visayas ang nahuli sa third quarter ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito ng nasabing mga pugante ay nahuli sa sinagawang police operations mula Hulyo hanggang Setyembre. Ayon kay Solis, sa nasabing bilang, 255 ang most wanted persons at 1,311 naman ang other wanted persons. Sa ngayon, ang mga naresto ay nasa kustodiya na ng mga pulis. Nanawagan naman ng mga otoridad sa ibang pamapugante na sumuko na. Opo, intensified po yung kampanya natin laban sa wanted persons considering na gusto natin na maging tahimik yung ating rehiyon. And the arrest of these wanted persons contributed to the decrease of crime volume dito sa ating region. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada
para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 13 minuto bago maglauna ng hapon, ang pamalang lokal ng Mandaue City, yan sa may bahagi po ng Cebu, magpapakalat daw ng hanggang sa 300 mga tauhan bilang paghahanda sa paggunita ng araw ho ng mga kaluluwa at araw ng mga patay. May update po dyan ang Bombo Radio Cebu. Hindi bababa sa 300 tauhan mula sa iba't ibang ahensya ng pamalahang lokal ng Mandaue City, Cebu ang ipapakalat para bantayan ang nalalapit na undas sa darating na Nobyembre 1 at 2. Ito ay ipapakalat sa 8 mga sementeryo sa Mandaue City kung saan nagsimula na ang mga inspeksyon nila mula pa noong Oktubre 17. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kang Felix Suico Jr., ang pinuno ng Operations and Warning Division ng Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, na sinabi nito na ilan sa mga nakita nilang problema sa sementeryo ay ang mga harang sa daanan at kakulangan ng ilaw sa paligid. Sa Oktubre 31, ang Mandaue CDRRMO ay magpapakalat ng 43 tauhan bawat sementeryo na sasamahan sa mga auxiliary forces mula sa Mandaue City Police Office, Bureau of Fire Protection, mga opisyal ng barangay at market authorities para ma-accommodate ang mga bisita hanggang Nobyembre 3, 2024. Kasama sa mga hakbang sa kaligtasan ang pagpapatupad ng crowd control, pagtugon sa first aid, mga roving medical teams at mga emergency vehicles na estratehikong inilagay. Idinagdag ni Suico na mahigpit nitong pinapatupad ang mga paghigpit sa mga bagay tulad na lang mga inuming nakakalasing, matutulis na bagay at mga materyales na sanhi ng sunog. Hinimok ng opisyal ang publiko na magplano ng mas maagang pagbisita sa mga sementeryo upang maiwasan ang pagsisiki. October 31, yan ang augmentation natin. Lahat ng mga sementeryo may mga na-assign na tayo ng mga barangay ERT o Emergency Response Team sa kanila. 24/7 yung duty natin simula ngayong October 31 hanggang November 3. So, rotate namin yung duty kada barangay, yung 24/7 na duty. Ating napakinggan si Felix Suico Jr., ang head ng Operations and Warning Division ng Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pa rin sa ating mga provincial report. Ito hong klase po sa 2 universidad dyan sa may bahagi ng Cebu, sinuspende matapos ng binulabog ng bomb threat. May update naman po dyan ng Star FM Cebu. Suspendido ang pasok ng 2 universidad nitong lungsod ng Cebu matapos ang umano'y natanggap na bomb threat kaninang umaga sa pamamagitan ng isang social media post. Unang nakatanggap ng bomb threat ang Cebu Technological University Main Campus kung saan nagbanta ang isang hindi pa natukoy na individual na sasabog ang bomba matapos ang 5 oras. Agad pang pinalabas ng campus ang mga estudyante at faculty staff na mabilis namang narespondihan ng Cebu City Police Office at sinuri ang lugar upang matiyak na ligtas ito sa banta. Ilang oras naman ang lumipas, naglabas ng abiso ang Cebu Institute of Technology University na suspendido ang mga klase sa lahat ng antas ngayong araw dahil sa emergency situation. Ang nasabing banta pa ay nagmula sa isang bomb threat post na inilathala sa isang group page. Inihayag ni Cebu City Police Office Director Police Colonel Antonieto Cañete na meron na silang inisyal na pagkakakilanlan ng nagpost, ngunit patuloy pa nilang ibeberipika kung isa ba itong estudyante. Sinabi pa ni Cañete na sakaling matukoy na ang nasabing individual ay sasampahan ito ng kaso. Payo naman ito sa mga estudyante at staff na bumalik lang sa campus kapag clear na ang lugar, habang binalaan naman ito ang mga nagpo-post ng kalintulad na pagbabanta na tutugisin nila at sasampahan ng patong-patong na kaso. Well, that is for investigation, we have the initial identity of the one who posted it. Tulungan natin for further validation. Of course, we will let you know when we file a case against him already. But so far as the PNP is concerned, it's already clear. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Bombo International News. Kumitil na sa kabuang 1,802 katao ang mga pinakawalang airstrike ng Israel sa Lebanon mula nang sumiklab ito noong Setyembre 16 base na rin sa tali mula sa Health Ministry ng naturang bansa. Karamihan sa mga nasawi ay mula sa Southern Lebanon at Nabatie. Habang pumalo naman na sa 9,330 ang bilang ng mga nasugatan kung saan naitala ang karagdagang injuries sa may Bekaa region. Ang panibagong pambobomba ay nagpatuloy nitong araw ng linggo kung saan naglunsad ang Israel ng strike sa may southern suburbs ng Beirut at sa mga bayan pa malapit sa border ng Lebanon at Israel. Samantala nito ring weekend ay nasawi ang nasa 87 katao sa inilunsad naman na airstrike ng Israel sa northern Gaza kung saan kabilang sa mga napatay ay pawang mga bata. Bombo Sports News. Ang Philippine Wrestling Team wagi po ng 12 medalya sa Southeast Asian Championship. May update po dyan ang Star FM Manila. Mga kabombo ka Star Nation, nagkamit ang Wrestling Association of the Philippines Incorporated ng 12 medalya, kabilang ang 3 ginto sa Southeast Asia Championship and Oceania Invitational na ginanap sa Chiang Mai, Thailand. Kabilang na sa mga gold medalists ang young Pinay wrestler na si Aliyah Rose Gavales para sa Women's Wrestling Senior Freestyle Under 53 kilograms category. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Gavales, inamin ito na hindi naging madali ang kanyang training lalo na matapos may injury ilang araw bago ang laban. Yung preparation ko actually mahirap siya kasi ang dami ko pong naging injuries few months bago yung laro. Kumakalas po yung balikat ko, left and right. Actually last year po, kumalas na siya. And then, tong taon na to, kumalas ulit siya. Nung nagpa-check up po ako sa doktor, sinabi na kailangan ko daw po mag-undergo ng surgery. Ngayon, ako po kasi parang ayoko muna kasi nga may laro po ako. So, kaya talagang big thanks din po sa mga physical therapists ko kasi talagang laki ng tulong din nila sa pagpapalakas ng balikat ko hanggang sa makalaro ako. Yun po, maraming injuries. Tapos yan, syempre, yung self-doubt, yung pressure ng mga coaches. Hindi naman po talagang pressure na pressure ka, pero parang nakikitaan po kasi nila ako ng potential. Yun po, at least, di ba, nagbunga naman siya. Sa ngayon, nag-aanda na ito para sa 3 kompetisyon na magsisimula sa susunod na taon. Matatandaan na sinimulang balasahin ang lineup ng national squad maging ang mga coaches nitong simula ng taon para pagandaan ang 2025 Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand, 2026 Asian Games at 2028 Los Angeles Olympics. Yan ang ating Balita Sports mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nagulat, Star DJ Antonio Labada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Karagdagan sa ating mga sports balita, mga Filipino bowlers, mga kababo, nagpatagisan din ng galing. Ito pong international champion na si Mark Custodio ang tinanghal bilang champion. May update po dyan ng Star FM Bacolod. Naipanalo ni Dubai International Bowling Center or DIBC Tournament 2024 champion Mark Dylan Custodio ang isinagawang inaugural Alabang Muntinlupa Bowlers Association or AMBA sa Youth Division. Isinagawa ang nasabing torneo sa Paeng's Freedom Bowl sa loob ng mall sa Imus, Cavite ng Masters Associates Men's Senior, Ladies, Youth Under 22 at Rising Stars Divisions. Ang event ay dinaluhan din ni 4-time World Champion at World Bowling Hall of Famer at kasalukuyang Philippine Sports Commission or PST Commissioner Olivia Bongco bilang guest speaker sa opening ng event. Ayon naman kay Mark Dylan Custodio na isang magandang opportunity ito upang mahasa pa ang experience nito at magamit sa mga future international games. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay DIBC 2024 champion Mark Dylan Custodio, sinabi nito na hindi ito nagpapadala sa pressure at nakafocus ito lagi sa laro. Lang po is enjoy the sport po. Dapat yung mind mo po parang nai-enjoy ka lang. Happy, parang sinasabi nila happy bowling. Kasi mahirap mag-bowling kung tense, ganun, napapressure. Kaya enjoy lang kasi sobrang masaya siyang sport. 3.
At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, muli po namin kayong hinihikayat at subaybayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook, TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para po sa karagdagan pang mga balita at mahalagang impormasyon, tutok po sa ating mga provincial report. Diyan sa may Visayas area, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, ang Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas at maging ang Bombo Radio Calibo at Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Bombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 65 days ago, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon naton ining concern naton karon iya sa tubig diri sa bahin sa syudad sa Iloilo kay si Acting Mayor Jeffrey Ganzon. Nagpasiguro sila diri nga ginaobra nila, no, ginaobra sa syudad ang ila obligasyon tuhoy iya karon sa water crisis kag nagpasiguro nga one call away lamang ini, no, kag si Joshua or si Josh Enzo Chua amo karon ang boy mayor sa subong sininga si mana mga balita nagikan sa Iloilo City Hall with Bombo Angel Tangel sa report. Please come in.
nagpasiguro diri bombot siyam sa Iloilo City Acting Mayor Jeffrey Ganzon nga ginaobra sang syudad ang ila obligasyon abi sa nagkakatabo nga water crisis kag wala ini ginatulugan. Sa interview sa Bombo Radio kay Acting Mayor Jeffrey Ganzon, igin pahayag nga wala sila gapabaya kag activated na nga daan ang function sang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagamonitor sa delivery sang procured water bombot siyam kahit hindi man lipod o ibalo sa mga kabombo naton nga as of now wala pa na lift in declaration sa state of calamity sa siyudad ng Iloilo bangod panabi sa drought o silingon bombot siyam nga ang mga grupo o kung mga opisina nga kabahin sa mga active para sa pag-atubang sa problema as of now sa gihapon padayon ang ilang function. And with the data ang nakaptan nato, naglabot na sa 27,788,000 liters na ang na-deliver sa Iloilo City Government sa mga Ilonggo diri sa bayan sa syudad sang Iloilo. Kundi madumduman sad to naglabot sa 12.5 million pesos ang budget ng City Government para nga maatubang sang maayo kag mapreparahan ining drought bombot siyam. Patag ni Acting Mayor Ganzon na naghatag ini siya sa instruction sa bahin ng CDRRMO nga ti-obrahon ang ila obligasyon para sa amo sini nga ti pagpangatubang paglabombot siyam sa kakulangan abi sang tubig samtang nagapadayon ang mga inadlaw. Kay ti kabahin diri sa ginpakigbahin ni Acting Mayor Ganzon na the last time ko dito nagreklamo ang opisina sa DSWD Blabombot siyam sa Molo. After sina pag-contact nila kay Acting Mayor Ganzon, ipakaduan ko no sang mga personnel sang NCIW para nga ti madelibera nga sila sa tubig bombot siyam. Kagkabahin man diri ang nagreklamo sa bahin sa Milapas National High School kung bombot siyam, wala din sila sa tubig. Ginpakaduan gin ini kuno dayon bombot siyam. Dugang padri sa natungdan kung sino ang nagareklamo, hatagan dayon minsan sabat kag di one call away gid lamang si Vice ako si Acting Mayor Ganzon kag sa bahin niya bombot siyam ang iya gani kuno ginagamit ni tubig nagabubon lang gani kuno or buboning source ang tubig ni Acting Mayor Ganzon kag nagabaka lang ni siya gani kuno bombot siyam sang tubig abi nga ilimnon. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Acting Mayor Jeffrey Ganzon sa aton interview. Actually may arak kita operation center nga charge na no. So si Donna Magno at the same time, bago lang kami katapos mga liwat storya, na-assign na ng program na mo sa DSWD ng ila office, regional office, wala tubig, ang reklamo nila sa akon. Pusubong pa lang sila makamamit ang ila focal person kagang DSWD, kagang MIWD nga representative. Mamit sila sa bungaga ko, no? Kaya ang ginakulang subong andong PI, ang balabag walang dumiyara. So, baligin coordinate naman tanan para ma-address ang issue. Vice Super, may ara na to sir mga accomplishment report as of now since last week na natabo ining do pag-meeting ninyo with Metro Pacific Iloilo Water Vice. Well, what I did actually, pa-connect rin tanan sa Quezona Magno, no? Kaya siya in charge sa may mga calamity kita. Para do may system lang hindi ta mabudayan mag-monitor ang problema kag miyara na operation center nga monitor sa mga problema. So gimplastata na sa gusto kag amo man na usually gina-adapt ni Mayor Treñas. Pero as of now Vice miyara bi accomplishment miyara number of residents nga nalabutan na sa tubig nga do like anong sistema bala Vice? Well kung sino nagreklamo, let's say, press na sa eskwelahan sa La Pasto, ang principal nga nagtawag. So, gin-forward ko right away kay Chona Magno para kontakon ng ng grupo ni Calyargan. So, din na na-address mo itong issue, except itubig except kulang, guro sa ilaya pa matiyag. Gusto nila do damo, ganda. Usually, magmuna, padala na isang truck nga kung kulang ang tubig. Para i-supply pag may mga ma-reinforce ang tubig nga kailan na noon. So may ara na sila nga all in all do 28 ka trucks mo. Do kina-assignment nila sa mga strategic area kung nanong kulangan nga tubig. Gagiyo man sila. Nag-report sila sa imo Vice as of now?
Wala siya subong. Proxy kina kami ni Chona, ani Dona Magno, nagstoryahan ay nga wala problema niya kay mayara kita sa operation center mo. Amo check it siya nga mo ng mga problema. May tubig nga provide ang city, sir. Tignapagi na mo na sila. Oo. And advice, may mga recommendation ang city disaster, ang CDRRMO nga ginpasa sa imo as of now. Wala. Ang aton operation center mo gen-charge na Sila ba lang ga-function sa as of now? Pero ano mo mando sa ila device? Well, obra nilang usual nga obligasyon nila kung encountering certain issues. Do routinary na para sila eh. Kaya amo nang nila obra permit kay every time may amot kita nga mga calamity, no? So bali wala ka na advice na maging tukod pa ang grupo abi nga separate nga in charge para subong nga semana nga nga shortage. Gap-update lang ko kay Chona, kay Dona Magno. Hindi man lang amo nang isa gina-attender nato mo. Vice, mensahe to Vice sa mga pumuluyo nga as of now, antos abi sa gihapon nga wala sang tubig abi diri sa Iloilo City, Vice. Well, we're trying our best kung paano ma-solusyonan na. Wala kami kapabaya. O, natinguan tagid ko na nung area, ma-identify kung pilagi ng needs nila para maka-response kita appropriately sa ilang mga needs. Wala taga-katulog. Kung may mga problema, matawag sa imo. Well, anytime Bukas ang linya mo ba? Bukas ang linya ko. Yung may Vice, sa balay mo Vice, kakulang ka man tubig or Wala, timawa ko, kabubon na ko, kanin mo. Kaya ang ilim, nagabakal ako sa pero bubon imo pa niya? Oo, ordinary nga tubig sa balay. Alin pa na isang gamay ko doon muna na yung namin ang tubig sa mulong. Bombot siyam na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Acting Mayor Jeffrey Ganzon. No wonder nga acting mayor lang siya. Proceed, Bombo Angel. Amo na bombot siyam. Diri naman niya sa isa pagigkabalita sa bayan sa Iloilo City Hall ining pag-uumpisa na sang celebration sang Boys and Girls Week diri sa bayan sa Iloilo City Hall kung sa diin ni ara counterpart ang mga department heads, mga councilors diri sa bahin sa siyudad sa Iloilo, diri sa bahin sa Iloilo City Hall, pag-isagid diri sa napilian man out of bisa madamo ang mga estudyante nga nagpaidalom sa dito na exam kag oral interview at bombot siyam si Josh Enzo Chua sa Iloilo Scholastic Academy abi nga siya ang napilian bilang Boy City Mayor subong nga semana. Si isang na-interview natin din siya, yung pahayag nga, dalipay din ini siya bombot siyam, bangod man abi nga, gina-expect niya nga madamo nga obra, ini Senior Jerry Tranyas bilang alkalde man abi, kasi para sa iyang bahin, gusto niya i-enjoy ang iya experience man abi. Kag suno abi, diri sa iya, ang pinakadako nga advice nga pwede niya mahatag sa mga estudyante o kung nag-aspire man abi, kung gusto nang mangin leader, nga importante gid kinudiri bombot siya nga karakter o kung nga trait ng isa ka tawo ang ginatawag nga determination di sa pang-adlaw-adlaw kuno madamo sa mga ginagyan ang tagsa ka mga Ilonggo pero ti kung mayara ka determinasyon sa gihapon malabuot nimo ang imo gusto mga handom sa kabuhi abi bombot siya kag with the history abi according diri kay Mr. Josh Chua nga siya kuno ang pinakauna nga napilian bilang City Boy Mayor halin sa ila abis na eskwelahan, the first ever in the history ini siya, bombot siya. Pamatian bala ang kabahin diri sa nga nanging pahayag ni Mr. Josh Enzo Chua sa nga interview. So of course, I was very happy, but at the same time, I'm very overwhelmed because I received a lot of support from my classmates and batchmates. So they really went to Robinson's Iloilo to support me. And when I was called as the boy mayor for this week, I'm very excited to work with multiple Ilonggos to make this 1 week really a significant change to the Ilonggos somehow. So I know Mayor Jerry Tranyos is very busy. So I'm expecting a lot of work. But at the same time, I just want to have fun because this is a once-in-a-lifetime opportunity. So if I let the week pass without enjoying it, I think I might regret it later on. Oo. Bombot siyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Josh Chua kag pinibaluan
na grade 10 student pa lang ini siya pero ti amo na ang achievement niya man abi sa subong Bombot Siam nga ti mangin leader o kung mangin counterpart siya ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias. All right. Kag idugang taon ni Bombot Siam no ang budget nga ti nakalabot na sa bahin sang ST Secretariat nga ti ini siya ang proposed budget ni Mayor Jerry Tranias sa konsulat niya para sa ST para sa 2025 annual budget ni Bombot Siam. Naglabot o kung mas mataas ini siya, pinakamataas ini siya halin sang 2021 inindin padala o kung din propose na budget ni Mayor Jerry Tranias kung sa diin naglabot ini siya sa 4.1 billion pesos Bombot Siam. Sa nakita natin diri abi nga figure, ang ining exact amount is 4,134 million nga amount nila exactly Bombot Siam nga do ko siya ganimo sarado gini siya nga amount kaya kung i-compare mo ni siya from 2021 to 2025 subong gid ang may pinakamataas kung sa diin naglabot sa 14.83% ang gintaas sini kag 3 months sa letter nga nakabutang ang youth program ni Mayor Jerry Tranias isama ni siya sadto sa nangin angkor man abi sa mga program sa Iloilo City Government sa subong iya for 2025 ang RISE program is now amo ni siya ang blueprint para sa 2025 budget nga naga-focus ini siya kuno Bombot Siam sa responsive governance, investment in people, sustainable growth and excellence. Kagkabahin man diri sa mga pagagastuhan sa 2025 General Fund annual budget ang isa diri is ang full appropriation for personal service requirement of the city para sa implementation sang first tranche sang Salary Standardization Law 6 Bombot Siam. Buti yun, ining increase bala sang sweldo. Kaya mo ni bantayan ta, anong sinimangin set up sa bahin sang Iloilo City Council kaya medyo madugo man ini siya nga paghearing sa bahin sang komitiba ni Councilor Rex Sarabia sang Committee on Appropriations Bombot Siam. Thank you so much, Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pachiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Way ko gawaga pamirsa kay ti bago pala ng tanong pawan engineer mo, no? Pero hawan-hawan ni anay gamay kay maburbuylo ta jutay lang siguro 15% lang. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan to be fair with acting Mayor Jeffrey Ganson. Tanon mo biser kay ikaw nagapungko usbong mo, no? Pero ti narealisar mo bala nga ang problema naton sa tubig diri sa syudad sang Iloilo recurring problem, liwat-liwat. Kag liwat-liwat ko naman nabatian, humalinsad to sa problema naton niya tubig diri sa syudad sang Iloilo, ngang syudad wala nagapabaya, may mga gintukod kita nga mo sini to monitor the problem, amo sadto. Ang masubo sini Banwa is that nga ang pinaka-concrete, tangible nga nakita naton nga nahimo sang syudad sa aton sini nga mga kabombo amo ang pagbisa kag pag-agree nga masabat or masolusyonan ining problema temporarily pinaagi sa pag-adhere sa sining abilidad sang mga tawo, no, nga may utok iya or may mentalidad to sabotage the economy sa syudad sang Iloilo. Anong but ko silingon? Nagpasugot ang city government, hindi lamang ang present kundi previous administrations nga masulbar temporaryo, later on malipatan ba lang na sang pumuluyo, mabalik lang na kung mantos naman sila wala naman sang tubig. Ining tankiring system. Now, sa aton sini nga mga kauturan.
sa mga tinaga gani ni Acting Mayor Jeffrey Ganson, wala nagapabaya ang syudad. Ang CDRRMO is on top of the situation. Kumbaga pa, just paraphrasing. Pero ano ang nahimo sang CDRRMO? Sa prangka nga istorya, no offense meant sa kay Miss Donna Magno, kay ti ginaubrayam lang iya sini nga trabaho, pero anong nahimo nila? Hasta man lang sila sa lista sa mga barangay nga wala sang tubig. No? Ti kaya mo malang na hasta dirang abilidad sini nila or ang kapasidad sang pagfunksyon nila bilang kung anong gindesignar sa ila. May mga nagareklamo ginpakadtuan dayon. Of course, dapat kadtuan dayon kay may mga tawo nga ginaswelduhan kita diri sa syudad sa Iloilo nga magtrabaho sina. Hindi mo na iya mabrag, hindi mo na iya mapabugal, hindi mo na iya mapahambog kay kumo nga may nagtawag sa imo, ginpakadtuan mo dayon, solusyonado na ukon na hitso ng problema. Sa aton sini nga mga tagpalamati. I'm sorry to say this, but daw kasubong iyang twinkle twinkle little star ang pamatyaga ni Acting Mayor Jeffrey Ganson. Anong hambalya? At ginhambalan ko naman to ang CDRRMO nga obrahon nila ila sini nga trabaho. My goodness. Nagkonsihal ka, Acting Mayor Ganson, sir. Kaagi ka first konsihal pagid. Subong Vice Mayor ka last termer. Ang tubig mo gani, ginabakal mo pa. No? Blessed are you kay may bubon ka to nga may nami nga tubig. Paano abing wala bubon kag ang wala sa ginugbakal? Maano sila? Recurring problem, liwat-liwat na ni nga problema naton diri sa syudad sa Iloilo. Now, mambal ka may problema ang DSWD Regional Office kay wala sila tubig, subong mamit sila sa Metro Iloilo Water District o Metro Pacific. Pagtapos nila meet, may tubig sila dayon. Pagtapos sila meeting, tubod gripo nila to. Amo nang gusto ko nga sabat, nga masabat kung tani. Same as with sa mga tawo nga nagahangla subong sang tubig. Makadto kita dira karon kay naagahan gintingwaan sang Flow Water Iloilo Resources Incorporated nga mapasar, no, lilintukin sa Metro Pacific ni damo pas na sampauto to kay kuno dapat makapasar kuno within their standards ang tubig before nila batunon kag i-distribute. Kag sang pag-distribute nila lilintukin siya tubod to sa gripo sang kilala ko brown. Anyway, tapos-tapuson ta lang kay Acting Mayor niyo. Siguro bukas ka man sa kritisismo, Acting Mayor, kay you've been hasta subong currently isa ikaw ka public official no? And it so happened that you are the Acting Mayor the City of Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa kapasidad mo bilang acting city mayor, anong ginhimo mo? Okay man na. Nga gin-connect mo ang mga nagareklamo sa kay Miss Donna Magno. Kaya ano pa ito ganihambal mo kagina acting mayor Ganson, sir? Siya tiyan mo man inaobra ni Mayor Triñas ang una, ay lilinto. Kung na mo galina ang ginaobra ni Mayor sa una, suliton mo lang, ang ginaobra ni Mayor sa una, nakahatag solusyon? Operation Center nagamonitor sang problema, trabaho nila na iya. Pag-monitor sang problema, ara na dayon tangkering na dayon, mapadala na tangkering. Inang tangkering na, free na. Sa aton sini makabumbo. Free guro na, kung ibutang dira sa dako-dako, pakita ng dako-dako nga blow na.
Oh, frigo ro inakon ibutang dira oh. Tapos sa uban sang tawo. Oh. Galing ang problema lang kung kaisa kay magluwas sa Metro Pacific Iloilo Waters. Bisan ni mo na pagpakita engineer kay bala naman ni nila, may iba na nangatsura nga nakabutang. Nga do ginapagwa nga ila to. No? Pero dapat maintindihan sa pumuluyo, no? Nga mandato ya sang Metro Pacific Iloilo Water nga mag-deliver sang potable water. Potable water, tubig nga limpyo nga mainom na. Oh. Kag sino si Tsuna man? Oh, guro na. Kung nang kilala ko pa na slit of the tongue lang Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo. No? Sa uli, damo na pamangkot si Bumbo Angel. Ako mismo no nakasense ko engineer. Sinya ti ambal ni acting mayor Ganson. Sinya ti hindi man lang mo na ginatutukan tamo. Oh. Ang tubig, ang potable water, acting mayor Ganson, sir. When we talk about water, amo iyang pinakaimportante kag nisisidad. Hindi lang sa pag-adlaw-adlaw ang primero yagid sina iya nga pulos amo ang makapabuhi sa tawo. Why tubig tawo patay, di ba? Ti kalaway mana. No, nga kumo nga ti do why ka nadusan, sabton mo lang yan, hindi mo lang mo na ginatutukan ta. Unfair para sa mga pumuluyo sa siyudad sa Iloilo nga labing importante ang tubig, no? Ugali kay tinuway na yung sabat ang acting mayor, sabton niya lang reporter sa Bumbo. Ito anon mo nabi kay why na ta, hindi mo lang mo na tutukan ta mo. No? No, never ako nakabati nga do ginatuhil-tuhil man lang abi ni acting mayor Jeffrey Ganson ang Metro Pacific Iloilo Waters nga amo ang may mandato nga mag-distribute sang potable water diri sa syudad sang Iloilo. Oh? Pero hatagan ta kamo sang jutay sini iya nga ideya sa aton sini nga mga kauturan. Dasig lang Oh? Pizza 14 sa aton sini mga kabombo. Bangod sang preventive maintenance. Nagpatigayon ang flow water sang untat supply. Duha sa anom ka mga under drains ginislan, duha lang to, anom na yung under drains, duha lang to ginislan. Ang bilin nga apat, due for maintenance pa ina sa aton sini nga mga kabumbo. In fact, nakaprocure na gani isang material sa flow water Instead of 7 days, ang maintenance sa tigayon sa sulod sa 5 kadlaw. No? Now here comes Metro Pacific. Hindi sila mag-accept sang tubig from flow water ipasulod sa ila sini nga mainline kung hindi kuno pasado sa quality of water. Tibilog nga Sabado, sige flushing sang tubo sang flow water, kag timpla sang tubig to complete the test sang color, odor, may mga chlorine content pa para limpyo kag potable water ang tubig nga ginasupply sang flow water. Pasado launa na sang aga sang Domingo sang gina-accept sang Metro Pacific Iloilo Water, no? Ang tubig ni flow water pasulod sa ila sining linya. Sa nagpasulod na sa linya, lipay-lipay na tani ang mga konsumidor, ang mga subscriber sang tawag sila sang Metro Pacific, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ugaling madamo sa gyapon nagreklamo nga ako no, ang ila sini ang tubig nga nagagwa sila sini nga gripo brown. Baho. No?
Oh? Lubog. Tikunhin ko ang tubig nga nagagwa sa mga gripo sang mga water consumer, hindi na inaiya kontrolado kag wara ron tilabot des water. Bangod nga nag-agi na ina sa tubo sang Metro Pacific, kung higko ang ila tubo, amo ginayang resulta. Higko managwa sa inyo sini nga gripo Oh? Sa anom kadlaw nga wala sang tubig ang linya sa nga Metro Pacific, posible ina nga may mga seepage dira o kung may mga elemento nga nagsulod sa ila sini nga tubo. Ginako man gani sa Metropac sang aton sini nga gin-interview sang nagligad tubla nga may mga lubot ang ila sini nga mga tubo. Ang Metropac, sorry, nagtama kas lang ako nga dila mo gyud man guro kundo bago ka lang ayo sa trangkaso, no. Ti diri mapamatud-an nga ang Metropac ginakulang isang tubig nga i-supply sa ila sini nga mga konsumidor. No? Nagadamo nang gina-construct nga mga condominium, apartment, BPO, hotel. Ang kilala gali ni Priamay ito, mapatindong magod sa condominium niya to. Ang mga tao nagadamo man, pero ang supply sang tubig wala nagadugang, nagabuhin pagani bangod sa non-revenue sang Metropac, bangod sa mga lubot busloton sini dilapidated nga mga tubo. Pero tibala nyo kung anong kanamiton sa Metro Pacific, sa aton sini nga mga tagpalamati, nga dapat kung pwede ni kasuwan is like kanami kaya sabotage. Si Metro Pacific wala man nagabuhin, kay bisan wala tubig ang ginasupply, sige Manila panukot sa ilang mga konsumidor. Sa ako pang ila sini nga water tankering sa mga lugar nga wala sang supply sang tubig. Tikos bumbo doon paginat, singa-tinga nagpasugot din ang mga opisyal sa syudad sa Iloilo. Gapungko lang ko na ginaskilid to ni gimbusla ni engineer si Chief Chris. Gapungko lang ko to kagina kag nagatimo ko sang Mediterranean breakfast ko, no? Do masabat ko kay bumbuduni nga ti balaan mo bumbuduni nga kung mag-deliver na sila sang tubig, ti damo naman nga mga itsuray, paskel nila dira di ba? Amo na guro nga do. Okay naman lang sila. Kag magluwas sila pilang rason sa aton sini magkabumbo. Ti nga instead magtangkiring tabi, nga hindi pagdugangan sang Metro Pacific ang ila supply sang tubig para makadistribute sila sang tubig sa mga lugar nga wala pa sang tubig. Ipakayo nila mga gubaon, lusbuton, dilapidated nga mga tubo. Pero ginpromisa na nila 2018 pa. Dugay-dugay madibo ng subang sang kilala ko. Problemas tubig gyapon. Busloton gyapon tubo sang Metro Pacific. Non-revenue water gyapon ang problema. Mangkoton ta mga opisyales sa City Hall, tudlo nila kay Duna Magno. Sa bagay, hindi man lang muna natutukan nila mo. Tibangod sining imminent needs ang tubig sa syudad. Kag probinsya sa Iloilo nga nasakupan sang Metro Pacific, dapat siniiya, ubrahon nila sa insakto ang ila sining katungdanan. Ang flow water nag-offer sa Metropac sang dugang siniiya nga 20,000 cubic meter supply sang potable water sa presyo nga 45 pesos per cubic meter. Sa sini nga offer, si Flow Water maga-construct, maga-lay down sang dugang nga mga water pipes padulong sa kundiin nga linya sang Metro Pacific ini pasudlot.
sa aton sini nga mga kabumbo. Ang construction kag laydown of pipes would take about 8 months to finish. Kung matigayon, ini do hindi makasolve sa kakulang sang tubig, apang ini ang makahatag sang alibyo sa kakulang sang inasupply sang tubig sa Metro Pac. Ti din ang gina-prefer mo, abi, common sense. Ina kung may available sa mga officer sang joint venture sang Metro Pacific Iloilo Water, Metro Pacific Iloilo Waters and the Metro Iloilo Water District. No, common sense will tell you, ina kung may ara sila. Pero kung wala ka mo, pag ekstro ko di dugay-dugay, pwede ta ka mo maupdan, libuton ta sa sentral, o kung sa super, kay base may common sense to, buy one take one, makales kita, bakal ta. Hatag ko sa inyo. No? Apang, ang pamangkot nga wala nagahulag si Metro Pac. Nga magdugang sila sang supply sang tubig para sa iya sini mga konsumidor. Kung lantaw-lantaw ni mo banwa, ang gina-offer ni Flow Water mas barato sang sa 75 pesos per cubic nga ginapromisa ni Metro Pac nga desalination plant nga kuno ila tukuron, nga kuno ila tukuron, nga kuno ila tukuron. San una masugod? Kakut-kot na kamo puting? Dreaming na yang inyo ya? Twinkle, twinkle, little star na yang inyo? Kung batunon yung gina-offer sa Flow Water, 8 ka bulan. Sigurado may dugang ng water supply para kay Metro Pac kag para sa ila sining mga konsumidor. Common sense. Kung wala ka, mangita ta, buy one take one. But the question is nga, wala gahulag ang Metro Pacific. Anong ila sini nga ginahulat? No? Anong ginahulat sini nila? Ginahulat sini nila nga magtsabaw naman ang mga pumuluyo. Kay para nga makatangkiring sila, maka-income sila, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kay man ginakalipay nila iabanwa nga ginakulang tubig sa Mailunggo, kay gaganar sila. No? Ti sa pagsulod sa negosyo, una nga ginapamangkot, kamusta ang supply sang kuryente? Mayo lang kay may morta diya. Oh. Ang tubig tayo, less. Buulan, baha. Ay, sus, Maria Kagusip. Kandusan nyo na lang ng tubig baha kang imutang sa bloda. Oh. Una tubig yun na yun. Oh. Di paano eksplikar nga kita sa Iloilo, ginakulang sa tubig. No, kay may mga water tanker na gani di nga gina pa-deliver sa mga lugar nga wala sa nga tubig sa aton sini nga mga kabombo. My goodness, so nagambal ko engineer nga hindi ko na 15% lang to. Kita mo nagsakit ang akon nga gusto ko. Oh. Kinanglan ko naman ni karon ang magic. Kinanglan ko naman ni karon engineer ang magic touch ang ato balang maputi-puti nga blandi buhok pla. Oh. Do dito ko ni Madrid so dayon siya sini. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, ang mga desalination plant niya, dreaming niya. No? Sa aton sini mga kabumbo, himuon plang ni nilaya. Oh, tapos mahal pa. Oh, sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero ti ano ganina tawag sang kuring ang hindi ido ano? Masabi ginabutang sa ano? Sa tubang na bla sang salakyan bla. Ano ganina? Basi kung makakita ka na. No? Kaya doon muna pananawa kung sa mga opisyalis sa siyudad sa Iloilo sa mga plano sa Metro Pac desalination, tankering. Kaya ila sining sabat na mo kung ano engineer. Kumuha mo lang slow. Yung bla, bubblehead, ano na? Oh, bubblehead. Ragay, sakit gusto ko. Moryones, oh. Anyway, sa aton, sini nga mga tagpalamati. Tibalan nyo naman kung Lunes, hasta lang takunta ni 1:30, pero explicar ko gini para mahangpan sang tanan, no? Sa aton, sini nga mga kabumbo. Anyway, ang iban nga mga balita, kag impormasyon nga hindi ta matatapantog yan ta sa iban sin Manusem Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Okay man lang na. Nga mag-dreaming kita.
Pero inang dreaming bla nga may tupa man kuntani. Aragay, sakit ang gusto ko. Oh. Maluoy ka mo, abi, sa mga taga Metro Pacific na pag bugtaw na ka mo. Oh. Kayuan yun yung siningang serbisyo, Oh, sa aton siningang mga kultural. Lapaw na ko sa Latin, standby na kamo sa masunod sining Black Time program. Mga pangalagad kaupod sa kay former board member Manny Galyar. Ini si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kagay Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatem. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa launa 44 sa kapunanon. Kamusta mga soke naton sa kanginan? Mga kauturan naton sa bilog nga Western Visayas kag malabutan sa sining pagoragwag sang Bombo Radio Iloilo sa mga viewers naton sa bilog nga kalibutan. Kamusta mo dira? Maulanon ang palibot sang syudad sang Iloilo mga kabiyanan kag subong probinsya sang Iloilo. May bagyo nga si Kristen pero daw dito pa sa bahin sang Luzon area mga kabiyanan. Sa Manila kag sa Visayas mayara sa Samar area diriya sa ato nagaulan-ulan dala ini sang hangin habagat mga kabiyanan ti ma-expected nga magalandfall ini basi buwas dito iya sa bahin sang Luzon area mga kabiyanan. Bangod sa sining pagulan-ulan bawti balantayan man ni no ang dingge cases mga kabiyanan. Bangod sang puno ang pilag ka mga surudlan sang lata dira o kung ano dira nga ginatinaran sang matinlo nga tubig tuntog ining klase lamok ka kung may go di man sila mga lamawan hindi man sila klas man nga klase lamok kag makalalit dalitan nga klase sang lamok kinanlan batuan tagid ni mga kabiyanan kapisan malang ang katapat sining mga lamok ini nga makalalit kapisan lang pagpaninlo sang aton sini nga palibot pagpaninlo pangula sang mga bagay dira nga ginatiniran sang tubig mga kabiyanan mga guma dira mga lata kung ano pa dira no nga pwede mahimo nga ginatiniran sang tubig mga kabiyanan tubig ulan ang kalabanan sinada so sa aton mga katuran may update kita karon mga kabiyanan sang dengue cases, latest update no diri sa syudad sang Iloilo kag hambalan na dugang
diri sa atos ni palantuntunan, ini pahanumdom gid lamang sa mga kautoran naton diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo nga kinanglan ang pagpanglimpyo gid sa aton sini nga palibot. Hindi lang adlaw sang Sabado, kundi alo sa adlaw. Hindi lang kita magsalig sa aton sini nga mga barangay officials. Kita mismo ang tagiya sa puluyan magapanglimpyo sa aton sini palibot. Kag ang pagpanglimpyo mga kabiyanan, kinahanglan bilog nga komunidad, bilog nga barangay. Kay kunti imo man lang to palibot ang imo sini nga limpyuhan, amo man gyapon goa niya. Kinahanglan bilog gid nga barangay mga kabiyanan. Anyway, subong nga adlaw mga kabiyanan, Lunes nga edisyon sa aton sini palatuntunan. Lunes na nga adlaw mga kabiyanan, Oktubre 21. Dali na lang ang bulan sang December. Ber na naman mga kabiyanan. Sabagay dugay na nagber, pero ang pinaka-highlight gid amo ang bulan sang December mga kabiyanan. Pila na lang ka inadlaw ang nabilin, December na kita na naman sa piyak nga bahin ang siyudad sang Iloilo. Opisyal na nga nag-umpisa sang 100 days countdown mga kabiyanan for dinagyang 2025, no? Giniwat sang nagliga dito sa SM City mga kabiyanan sa pagpamuno ni Acting Mayor Jeffrey Gadson kag sumugman ni Inday Raisa Triñas mga kabiyanan. Ang tema sang dinagyang sang masunod nga tuig amo ang buhi nga pagtuo sang kinabuhi sang mga Ilonggo. Amo ni ang tema sang aton sini nga dinagyang sa masunod nga tuig mga kabiyanan. Ti ang countdown ginumpisa na 100 days countdown ginumpisa na sa nagligad nga simana. May kompleto kita karon mga kabiyanan nga mga number of tribes nga magapasakop sa sining dinagyang festival diriya sa siyudad sang Iloilo. Luwagon ta na karon, no? Luwagon ta na karon ang 8 tanan ka mga tribo. Daw mo lang ni permi nga mga tribo nga nagapasakop sa bilog nga kada dinagyang mga kabiyanan diri sa siyudad sang Iloilo. Kag sa piyak nga bahin ang padayon ang kauswagan sa siyudad. Let us continue to rise, siyudad sang Iloilo. Opo sa Team Uswag. Team Uswag mga kabiyanan sa pagpamuno sang masunod nga mayora diri sa siyudad sang Iloilo. Way na sang duwa-duwa mapungkogid bilang mayor sa siyudad sang Iloilo. Si Mayora Inday Raisa Triñas mga kabiyanan. Kamanti daway man kontra. Tiyan mo man ang kongresuman. Sigurado naman ang iya. Kaya mati way kontra, pero ang atake nila mga kabiyanan, ang ila nga pagkulukosmod diri sa siyudad sa Iloilo ara gihapon tinaway man unity. Way man unity kamo malang ang una sa atake dira. Pero sabi kay Jeremy Bilog kung ano nga mga istorya ang ibutang-butang niya diri kay sa siyudad sa Iloilo. Tedi na itong grab mo to 20 units ang balata na karon mga kabiyanan ang nagpahutik kag napalabot sa mo istorya mo to pangitaon mo kag basulon ang aging tagaan niya ka sang sala nga impormasyon mga kabiyanan. Ay kagi ka mayor amo nang imoya ginapangambal nga way kay ebidensya way ka pa batoda nga may 20 may 200 20 man akon 200 ka grab units mga kabiyanan Adria City Hall ginapatuyan sini amo iya si Mayor Jerry Triñas. Tinginangkat ka na ganin mayor way ka man call nga malangoy ka mo maluksok ka mo sa Iloilo River. Ano pag-call mo kay way kasi ipakita mga kabiyanan nga ebidensya way ka pruiba amo na budlay bala kong ginsago patarasak lang sa baba mo kay
sabton ka gani, kagakaton ka. Way ka sang ibato kay mandi. Ano ibato mo kay way? Ha? Way kay ebidensya. Hambalan na dugang karon mga kabiyanan. Intro pa lang na. Diri sa aton sini para tuntunan. Mientras tanto nga hindi kaya magsige kaladlad. Ha? Jed, sige kaladlad dira sa mga istorya nga tiko. Ang ini nga palatuntunan hindi man maguntat sang sugid sa kabaturan batok iya sa imo. Away ta pa gani mapatpat ang ang ombudsman mo kag pindi nga kaso mo dito sa dito mo nga pindi mo nga kaso sa Dingan Bayan, anti-graft and corrupt practices Act mga kabiyanan. Ano na nga Republic Act? Republic Act 1319 involving graft and corruption. Graft and corruption, graft cases mga kabiyanan. May dito kapag nga ginatubang gani nga sa kwan, sa di kanina, sa Cebu, sa imo sini nga salin nga gina judo karate mo imo sini nga salin sa piyak kay bayan mga kabiyanan upod kita sa upod kita sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo, Oswag, Iloilo. Welcome to the city of love mga kabiyanan. Hindi na ni subong, hindi na ni siya Bulay City. City of love na ni. Kauna pa itong timpo ay kaluya. Nauya kita nga may Ilonggo mga kabiyanan. Nga notice that the President of the Republic of the Philippines tawag ang syudad sa Lunaban tugan kita mga kabiyanan. Nga siya Bulay City. Kaluya gidya. Sa una nga timpo mga kabiyanan. Kaysa kaliwat-liwat ni former President Duterte. Ang balanta na dugang diri sa atong palatuntunan, nag-standby sa aton nga linya mga kabiyanan, si Vice Mayor, Vice Mayor Jeffrey Ganson mga kabiyanan. Kag sa liwat, nagapapili bilang Vice Mayor sa gihapon. Way punaw, way punaw, ma-Vice Mayor liwat ni. Si Vice Mayor Jeffrey Ganson, bata ni Roding Ganson. Pag siling mo na nga bata Roding Ganson, kilala na dayon na kag madamo gipalangga si Roding Ganson sa mga ilong-ilonganon mga kabiyanan. Kapila mag-mayor, kapila mag-agi senador, kagi congressman. Si Roding Ganson, tiba tayo sumong nagadlagan liwat. Si Jeffrey ka Vice Mayor, Jeffrey Ganson sa pagka-Vice Mayor. Hello Vice, good afternoon Vice. May nga pong amigo Panigalyar. Good afternoon, tagtatangan nga kapalamatis ng radio station. Nagtapos na gidman ang filing no dito dugay na sa kutso pa. Kabalo ko nga ti panalagsagon kay sa libot-libot kamo din sa kabarangayan, house to house, upod sa grupo tanan sang Team Uswag. Kamusta ang aton nga paglibot diri syudad sing Iloilo, Vice Mayor? Well, so far tido mayong reception sa aton kritik do kita man nga politiko nga gadagan Vice Mayor. Mawala korupsyon lang nga record wala. At itinlo ang record ng intact integrity that's why nga doplangga sa sang pumuluyo. Aboged, no? Balana sang tanan, no? Diri syudad ka probinsya sang Iloilo, kag perhaps sa iban nga mga lugar. Nga telin sang una, way kay mo ya agi akusar, way kay corruption, pro sang iban na, way kay mo ya suspended, way kay mo kagi nga gain perpetual disqualification to hold office sang kumilik, sang ombudsman, way kay mo kaso nga pinding sa Sandigan Bayan o kon artise ko din nga korte, no? By the way, pila ka na katuig Vice Mayor sa elected official ikaw sa syudad sing Iloilo, pila katuig, pila naka-term ni tanan? Mga almost 20 years na ko 20 years na. I see, 20 years, no? For the past 20 years, why gid sang dagta ang imos ni nga ngalan, bangod sang why gid diya agi akusar, no? But sa ganon nga ti, ang imo ya public service sa public service ginaya. Hindi nga magsagad kada karon ka. Why ka sang gina siling bala nga gapangauti imos kaban sa gobyerno, Vice? Correct. Okay.
tinlo yung record na. Oo, amo gani, no? Now, gusto ko lang i-refresh ang memory, no? Sa ato sa mga kauturan, diri sa siyudad sa Iloilo, no? Ano ang imong educational attainment, Vice Mayor? Well, ang masud na nakatapos ko. Anong kakurso, no? Tapos ko sang akong pre-med, tapos nagkuha ko sang law. Nagkuha ko masteral sa UP. Naka-doctorate man ta nga honoris causa. Nag-graduate ko sa akong theology, soteriology, ecclesiology, Bible survey, Bible leadership, masteral ko. Subungan taking up my 7th course, doctorate bali sa theology. Ay, siya. Hello? Yes, sir. Biray Nambog, ako kabalukan dito, kabalo magbutig, no? Nakatilaw man sa Dins Lister, o pagkakabugis siya. I didn't make it when I talked, di ba? So, naka-Dins Lister mo ko da. Pag nakakuha ko sa award na Most Outstanding Student Leader, pagkakuha ko bugis siya. Pag-eskwila ko sa UP, naka-presidente mo ko sa masteral degree, no? Pagkuha ko sa UP, yung public management, presidente ko da sa UP, I'm so happy, unopposed ko da, wala man naglagan kung ba. Langga kita paskin sa UP. I see. So, yes, sir. So, ang imo galing gin eskwelahan daw, di gimatupungan magaling gawa? At least do proud ka man sa public school, pati UP. UP ang mga University of the Philippines, no? Ka-honoris causa ka magali, ka-master degree ka man, no? Pero nakakuha ka sa kurso nga law, di ba? Graduate mo ko law. Graduate ka sa law, no? So, san o nga mga tinuig to ang katapusan mga pag-eskwela? Well, asa sumong eskwela po ko doon sa Fort Ross and Gaisano. Sige pang ka-7th course ko doon sa doon mas makonsider mo nga doctorate lang sa theology. Kay counseling and preaching na mo. I see. Now, karon kay ti last term mo na ini, no? Sa mga kauturan naton, last term mo na as Vice Mayor, ano ang aton nga mapabugal sa mga pumuluyo diri siyudad sa Iloilo sa imong pagpangalagad bilang Vice Mayor diri sa siyudad sa Iloilo, Vice? Well, before pa ko nag-politiko, ako na niyang nag-author dyan sang Dumangas International Port, no? Ako na nag-author, ako na nag-finance ang feasibility study. Naka-agi nag-author the original proponent ng City College, ang ngaran natin sa council, ang Iloilo City College. Ako minaya, brainchild ko na. Tapos ako man na nag-finance ang feasibility study sa Medicos. Even ang kay Pacquiao sa Mindanao to, nga City College, akon man na City College, may pa to si Pacquiao, kabalo mong pasalamat. May arap ako ongoing na-aprobahan na sa local government units ang pututan, ang ila magiging assembly plant sa salakyang electric transportation, mga tricycle. Natapos ko na-aprobahan na sa LGU nila. Subong may ongoing ko nga gina-process nga sa tanaw ko maaprubahan kay nakasuglanon ako sang hapon bilang tapos ng suglanon na magkaroon siyang direct flight from Iloilo to Guam. Oo. Hindi na maragi sa Manila kung sa Cebu. So i-work out na naman, gina-prepare naman ang communication pag nasulat sa gina-address naman sa military. Kay kabalo ka mag-sisterhood lang. Kung wala specific kung paano mo na makabulig kagad, ipinaulitika ng sisterhood Kung wala mga continuous na mga economic transaction or business ang both countries, wala na yan matunaw, wala na yan political lang na. While with our proposed project, ang akong plano, may direct flight from Iloilo to Guam,
kag maging feasible na ng ang Armed Forces sa Amerika, amo nga aton i-cater kay Filipino sa Guam, gamay man lang ang Guam, 30% Filipino. 30% lang na kag tunga man lang, labaw lang da sa tunga ang Ilonggo, tipila man lang ng Ilonggo makadto pa kari sa Guam abi, no? So but kung tap nato ng Armed Forces ang 7th Fleet ng Amerika, ang American Armed Forces, pwede nila mo on rest and recreation ng Iloilo, makapromote sa tourism ta, as na mga investors maka-attract ta. Kumausar ang military personnel ng US. So manang target ko, so we have to get the clearance, approval ng isang armed forces ng aton head. Amo na nga pagsulat ato sa pagkon sa Amerika. Kaya nasuglanon ko na itong mayor sa Guamo. Naka ongoing man itong transaction kaya ang president ng American Association sa Western Visayas, amo nagabulig sa aton si Nelson Inyon, no? Kagalas ng gobernador dito, ginapaimbata ko gani sa dinagyang kagang US ambassador sa this coming na dinagyang para makita nilang ang pastada sa Iloilo at probability nga talagang tahom di man niya kung may direct flight pagka makapromote ito nga itong tourism. Okay? Sana ko na nga mga project. So dapat kung nakakabagay gid nga matapos mo gid ang termo, no? Pero di daw namang duwa, no? Matapos mo gid ang termo kay ti para nga mapadayon mo pagid ang mga manami, kayuhan, kag para sa mga pumuluyo nga mga project mo ka Vice Mayor. Tiga ayo kita sa pumuluyo sa siyudad ng Iloilo. Buligan ta nila nga baskin sa last term ko man lang, buligan ta nila. Total wala mo yung track record ng malain. Atong tinutuyo sa kayuhan diya sa siyudad. Now, bagay ka anyo, hindi ka mo nga mag-team, no? Ni Inday Rosa Triñas, siya ang mayor, ikaw ang vice mayor, at least may teamwork ka mo nga duwa bala para gida sa kuswagan, sa siyudad sa Iloilo. Correct. Lain gid ako ng mayor kagang vice mayor, may coordination, may collaboration, kag constant dapat ng consultation nyo para ang tanan nga projects kag programs ng government may implementar nyo nga madasig. Para sa welfare sa pumuluyo. Ang bugid, no? Kay kung may nagayuhay ang mayor, ka vice mayor, depros bala nga nagabugsay, kay bala imo pa abante bala, bugsayan sa iba na pa talyon, kundi nagahamper ang progreso sa isang lugar, vice? Correct. Lain media kung isa ka grupong mayor kag vice mayor. Basta hindi ka man niya stamping pad na tipo, na-check mo man, na-counter-check mo ang kumpara sa talagang public interest or not ang gina-propose nila ng mga projects at program. Ang timiyaran na ta roadmap sa gamo ng kabansi sa nga itong mayor to, ang father ni Raisa, kamanto kalam will organize visionary na program ang tanan nga pagabuhat nila. I see. Ang Iloilo City College nga ini nabalaan ko gid nga ikaw gid ang namursa sini primero daw nagawa ulo atras pang iban sini, no? Kay basi bala na hadlok nga ma-outsmart mo, no? Ani suli giduso mo gid nagapamursa ka man. Kay manti para niya sa mga timawa gid, no? Mga pigado ang Iloilo City College damo na ni na benepisyon sang imo sini nga lihok nga ginpatigayon na Vice Mayor. Yes, kag highly recommended ginasang ched si Dr. Kasipli kag nagugla sang feasibility study na amo na si Dr. Roger Buro. Kasi kita ginayon nag-finance, di kan ask directly sa ng mga tao. Credible na sila si Din Dr. Roger Buro. Babalaan ko nga imo gini idea nga mag tukod kita dire sang Iloilo City College, no? Para nga ang mga imolta nga mga kauturan hindi kasarang mga eskwela sa college sa mga private universities and colleges magka-eskwela sila, no? Siguro damo na ni na pag-graduate da Vice? At ikadamo nagiman pero kay kubalo kang advokasya sang ganito naka-focus kaya sa education. Nakita mo ang Republic Act 5447
amo na ang tawag nga Special Education Fund nga nag-support sa tanan nga public school, elementary kag high school, ag subong sa college. Ang author sina na nag-financing operation sa tanan nga public school, si Roding Ganson. That's why he is known as father of free education. And that is considered as the most profound law yang nabuhat. Edukasyon kay nagapati na siya among mapagpati ko na education is a means of freeing a man from the bondage of ignorance and poverty. Amo na dira man ko ga-focus. Kaya ang binaplano ko gani nga kilanan may state university gid from elementary lang masala ng kabataan. Kaya nga aton mga teachers dapat may postgraduate course nga i-free naton para there should be continuous training sila, maprepara sila nga makaprodukto sa mga ma-quality nga kabataan kung sila mismo is ang ila specialty na ginasupport nato. No? Kag hindi lang nang nasiling mo nga ang author sila sa free education, si Roding Ganson, no? Nadumduman ko ang hasta subong gina-practice pa na kag kadamo-damo gid ang nabibinipisyuhan sini. Kag kadamo-damo gid ang nanamian sini. Kag kadamo gid ang gamay lang ginabayad na sa ospital ning Medicare law daw si Roding Ganson silang nagapamuno. Yan naging pattern ng PhilHealth, ang Medicare law. PhilHealth. Ang PhilHealth naman naging pattern. Kagamo na ang aton government sa constitution naton nga regarding sa education nga naging free ang tinutuyo sa kay Roding Ganson man naging pattern tanan pinsadang laws, no? So kadako ito sa contribution niya sa siyudad sa Pilipinas. So sa siyudad sa Iloilo. Yes. Pinasahi nga abilidad sang tigulang to, no? Tiyo kay ang kabaluga timawa imol gid kami mo nakatibawas pagi sa edukasyon. So gapati siya nga ang edukasyon niya isa mo ginay makabulig sa mga pigado. Correct gid, no? Kay kung hindi ka mag-eskwela, pigado ka magyapon, no? Kita mo lang mga pigado sa una kay mga kabataan nila nagtingwa nga mag-eskwela makatapos sila subong ya. Nami ra mga buhi nila ang mga may sarang-sarang to sa una kay gasalalig nga kabataan ngay damo kwarta sa kinikanan o sila gali eskwela nanungwa subong kunin na magado tiyan mo man kay tatay mo sa una kay papa mo ang jeepney driver ti number 3 sa bar examination kag damo sa mga binuligan diri syudad sa Iloilo kag ikaw ang nakasubli sa iya ka Vice Mayor Ganson. Nakaluwi sa mga Diyos. Actually, since 1957, yearly na ang napatapos siya sa college, isa gatos ang iya Timawa Scholarship Program. Di amak mo na pila na nakalibo ang nakatapos kaya sa college. Yung kabataan siya nakag mga apo. Kundi makabatyag siya ng kunanog yung bulig ng pamilya Ganson sila. Mugid. Ako nagapati kung nga hindi kagit pagbabayan sa mga Ilonggo. Sa mga pamulyo diri syudad sa Iloilo. Isa sa kay Vice Mayor, ayugid na pagbigyan siya kasi kung sa twilight yan mong gabuhat kag diya sa gusto with all probabilities, no? Total last term, no? Last term. Okay, may interview mo sa ako doon sa piya ko. Ano, Vice? May interview sa parte sa kinapapot ng Salamiti, Bagyo. Matapos sa imo interview. I see. Okay. When naman tabang kot sa imo, no? Basik may dugang ka pa nga apilar sa mga pumuluyo diri syudad sa Iloilo kay ti malastem ka pa. Sining pala boton nga 2025 election, no? Kag nasigahom ko nga ang tanan nga ti muswag ni the street vote gid, no? Street vote gid ni, no? Alin sa mayor, pagkato vice mayor, pagkato sa konsyal. Basi kung may dugang ka pa nga pilar, no? Sa mga pumuluyo diri syudad sa Iloilo. Pumuluyo kaya ang illegal mag-classified ng mga intelligent voters mo. Kung magpangita ka ganisang leader, pangitaon ng leader nga value sustong may kadlok sa Ginoo mo nang importante da nakilanlan sa isa ka leader
You must know your direction in life. You must know your capacity, your limitation, and you must be able to make things happen. But above everything, you have to seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Importante, gid. So, magpunta ka na italiwat, kinapanigaw na siyang piyak na may interview sa akon. Okay, sige, no problem. No problem. Thank you very much, Manny, amigo. Thank you very much. God bless you. Okay, God bless you, man. Also, kagawad, Vice Mayor Jeffrey Ganson. Nabatian, mga kabiyanan, si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Ada mo sing mga binuligan diri syudad sing Iloilo. Halin pa kay Ruding Ganson nga tataya, no? Kay Senator Ganson, Congressman Ganson, Mayor Ganson. Hindi man to gusto nga tagon sa posisyon niya. Sila niya Ruding na lang, no? Amo na ang gusto ni Ruding Ganson nga itawag sa iya, mga kabiyanan. Kung ano si Ruding Ganson, amo man ang bata niya si Jeffrey, Vice Mayor. Ngang tagipusoon ara sa pumuluyo, ara sa timawa, mga kabiyanan. Ang iya sini nga tagipusoon, ang iya sini tinutuyo, serbisyo publiko gid lamang, mga kabiyanan. Kita mo sa sulod sa 20 anyos, wa gid man nagtaan ngalan niya. Wa gid makusar sang kung ano man dira nga criminal case, mga kabiyanan. Kay manti ang gusto iya serbisyo lang, no? Hindi gadyang-gadyang. Hindi pangauti sa kaban sa gobyerno, mga kabiyanan. Amo na iya ang batasan ni Vice Mayor Jeffrey Ganson nga ginilogya ang iya sini nga na tatay nga si Ruding Ganson, mga kabiyanan. Kagdali lang lawagon ta luwat, no? Ang bilog nga team sang uswag, mga kabiyanan. Padayon ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo, upod ang bilog nga grupo sang team uswag, mga kabiyanan. Luwagon ta liwat ta sa mga kauturan naton ang for Mayor Raisa Triñas Cho, for Vice Mayor, mga kabiyanan, Jeffrey Ganson. Doon lang naman panahon to, pilang lang minutos bilin, na? Siguro, Chipuan, tingin din sa masunod kasi mana, kaya manti, ala na gid ang aton sining panahon, diri sa aton sining panatutunan. Salamat gid sa inyo sa pagpabati, magapanambalik kita sa Huwebes nga adlaw. Diri sa aton sining panatutunan, mga kabiyanan. Ini ang inyo alagad, si former board member, Manny Galyar. Madamo gid nga salamat, mayadayad, ngapon sa inyong tanan, I shall return. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una,
I-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masamay bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig?
Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayaray ni sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy Lunes. Ba, mabatyagan tagid si Christine. Though it seems like whole day nga ulan-ulan and until, no? Sa pila pa ka mga inadlaw. But anyway, we're praying for everyone's safety. Labi na gid, no? May mga areas na gali sa ibang nga parte sa Pilipinas nga ginabaha na. So please be safe. Alright, sa sininga hapon, nagapangalagan sa inyo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. Ang bilis ng panahon, it's already the 21st of October 2024. Check the base sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 65 days before Christmas. 65 days bago ang Pasko. Well, sa sining nga hapon sa Lunes, balikan naton ang mga istorya diri nga gid share sa aton. We're not yet done with the story. Long story of Agilas ng Sri Lanka. So, if you can have the time later on, sugpunan ta naman ang iyang istorya kag iban pa nga mga stories nga aton ginabaton diri sa KLP. And sa inyo man nga mga istorya dira, paki-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 24 minutes after 2 o'clock, this is Tita Regine. Ari ng ato nga song para sa inyo this afternoon from Lorraine. Earl Lorraine Kelarto. Dahilan. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titigsin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo
Kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awam na wag kang aalis kapag nasasaktan. Lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Dahilan, Earl Lorraine Kilarto. Ikaw, anong dahilan mo nga ang na wala ka pa ka-share sang istorya mo? Why time? Please find time. Kay may time gidaya always. Kung gusto ho naton, di ba? 30 minutes after 2 o'clock. First story naton for today, by the way, it's beautiful Monday, October 21, is from Miss G. Bumabalik. Dear Tita Regine, good afternoon, Tita. Sa tanan nga matagpalamati sang kahapon lamang program. I'm here na naman, kay napisanan, kag hindi ako katulog. Hello to my fellow KLP lovers and listeners. Keep writing, kay tapuson ko man ang 100 stories ko. Haha, daw piho eh. Charings. Tita, feel ko naman yung mag-emote subong. Sa sobra ko kasako, wala na ko time. Bisan nga mag-drama-drama. Tita, we often think of life as a series of peaks and valleys. Sometimes, peaks are exhilarating. They fill us with joy, purpose, and hope. Tapos ang valleys naman niya, amo na ang mga moments of sadness and despair can be overwhelming. It's easy to become lost in those depths, to let the weight of sadness pull us down. Ang kada setback can be a setup for our greatest comeback. Pero instead of viewing setbacks as permanent failures, pwede ginaton niya nga malantaw ini as opportunities to learn, to adapt, and improve. They can teach us resilience, strengthen our determination, and help us appreciate our future success even more. Based na sa nabasahan ko. Each tear shed can water the seeds of our future joy. Pero ang pamangkot ko, how do we transform our sadness into inspiration or happiness? Well, syempre, we must embrace our emotions. It's okay to feel sad, to grieve, to acknowledge our pain. Denying these feelings only prolongs our suffering.
Next, let's connect with one another. Share nyo istorya nyo, lalo na diri sa KLP. We are here to listen. Tita Regine is there to give us some pieces of advice, comfort, and encouragement. So go na. Sulat na kamuda. In vulnerability, we find strength. In shared experiences, we realize we are never truly alone. Each of us nagadala, no? Sang power to inspire, not just through our triumphs, but pinaagi man sa aton nga mga struggles. Kagtuod din na, Tita Regine, kami nga mga KLP letter senders kag listeners, maka-attest gid sini. I know ang iban ma-agree man, lalo na mga regular letter senders, kay damo kami makuha sa mga nagapadala kag nagapakigbahin man sang ilang mga inagihan sa kabuhi kag mga kasaysayan. Balik sa question ko nga how can we transform our sadness into inspiration? Simply lang, sadness can be a source of inspiration. Embrace it and learn from it. Life is a beautiful, unpredictable adventure. Kag kada moment, both joyful and painful, nagakontribute gid sa masterpiece that is you. Tapos lang hambalon, sang himuon, pero tuod na, kag helpful gid. Ang isa pa gid tita, nga common nga na-experience ang iban or sang kadamaan, amo ang suffering. It's something we encounter in various forms. Kaangay sang loss, trauma, heartbreak, disappointment, kag iban pa. Suffering can be isolating, overwhelming, and often insurmountable. Yet, sa tunga sang darkness, there lies a profound opportunity for healing and growth. Kumbaga, isa ini sa mga life experiences naton ng mga tao. Masubo lang, kay it can strike when we least expect it, leaving us feeling lost and broken. Agoy. In those moments, it's easy to believe that pain defines us, that we are trapped in a cycle of despair. Pero padayon lang, kay may Ginoo kita nga pirmi ginadangpan kag dalaganan. Let's just allow ourselves to feel, to grieve, and to express our pain. And of course, let's also surround ourselves with those who uplift us, who listen without judgment, and who provide comfort when the weight of the world feels too heavy. Hay, dumibi ko Napisa na naman ko abi magsulat sa bunga kaagahon, tita. Tita, based on my experience, I can say nga isa sa pinaka-powerful nga aspects ng suffering is its ability to foster resilience. Through our struggles, we often discover strengths we never knew we had. Makalearn kita new ways of coping sa bulig kag guidance gihapon ni Lord. Although, in the midst of pain, it can be difficult to see the light, but there are always moments of beauty and joy to be found. Thanks be to God. Tita, takop ko na ni, kay natuyo na ko, praying for you and your family. I also hope and pray nga tanan nga nagapamati isubong, aral lang sa maayong alawas, kagahintangan, lalo na mga lolas and lolos naton. Love and miss you ta. Hugs. Best regards, Miss G. Hello, Miss G. Wow, thank you, Gidiyay, ha? You remembered again to write to us. Sige, halang, especially in your moments, gito feeling mo nga mag-reflect, feeling mo nga mag-share, mag-pour out sa mga damdamin dyan. Ari lang gito rin, no? Ang kahapon lamang program. And yes, manabalang ka namin kay Lord, no? You ask for wisdom, ihatag niya sa imo, but not in a very easy manner.
not in a very easy way, kundi inaabala nga sa mabudlay nga paagi so that mas manamnaman mo gid, no? Kag mas magduot gid sa imo nga kaisipan kung ano ang lesson, ano ang learning nga luyan niya nga i-impart sa imo. And even in pains, no, you are right, and I truly agree. In pains, may growth, may inspiration. Kumbaga, before kuno magnami-nami ang tanan, maagi gid siya na isa laway-laway. Nami na lang na, no, sang sa nami-nami anay and then maglaway-laway. Nami na lang na iya nga amuna, no, in that manner. Laway anay and then nami-nami. Sige, Miss G, salamat gid ha. Thank you for finding time again and for giving us inspirations diri sa KLP. 36 minutes after 2 o'clock, magapanambalik ang kahapon naman program pagkatapos ng sa pila kami importante ng mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 20 to 26, 2024. Sa sining nga palaabuton nga Oktubre 26, Sabado, treat yourself and your loved ones sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini.
Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthoped. Mga kabombo diri sa kahapon lamang program, kag padayon na naman ang sulat diri sa aton ni Aguila sa Sri Lanka. This will be the 7th day of our reading her story. And natuloy ini, sa iya na experience ng sexual harassment dito sa may Sri Lanka, kag ang iyaman nga experiences bilang Bombo International Correspondent. So, Tita Regine, sa panahon ng pagbabalita ko, tinaya ko ang aking buhay. Nakasagupa ko ang mga malulupit na mga public officials ng Sri Lanka. Nakikipagdebate ako sa karapatan naming mga Filipinos dahil ang aking NGO gusto nilang kontrolin at hindi ako sumasang-ayon sa kanilang panukala. Filipina ako, alam ko na susunod ako sa patakaran ng bansang kinatatayuan ko. Alam ko kung saan ko ilulugar ang aking sarili. Ang ayaw ko sa lahat na maging sunod-sunuran ako sa maling patakaran. Dahil may batas rin ako sa aking sarili na dapat ako ang masusunod nito. Para sa akin, tita, ang mamuhay ng simple, kontento sa lahat na bagay. Kung anong meron ako, walang inaapakang karapatan ng ibang tao, sumusunod sa batas ng Sri Lanka at higit sa lahat, gumagawa ng mga bagay para sa kapakanan ng iba ay mas higit na masarap sa damdamin kaysa pansariling interes. Dito ako masaya sa prinsipyong ito. Kaligayahan na magmumula sa akin at tanging ako rin ang makapagbigay sa aking sariling kaligayahan na walang sino makapagbigay nito kundi ako. Marahil hindi ako naunawaan ng mas nakakarami dito. Dahil ang NGO na dapat sana ma-register, hindi ko inilathala sa publiko. Una sa lahat, hindi ako politiko, tita. Gusto ko kilos bago salita. Ang nakakakita lamang nito ng aking mga plano, ang aking 2 abogado, OIC ng Watigama Police Station, Vice Principal ng Public School, at ang High Official sa Kandy Hospital, na siya ay aking doktor.
Dahil sa trahedya na dumating sa buhay ko at sa kadahilanan na gusto ng ibang government officials na hawakan ako sa liig, kaya na-delay ito. Ito ang dalawang sitwasyon na sumira sa aking mabuting plano. Sabi ko, kayo mismo ang nagwasak sa mabuting plano na para dapat sa mga taong naghihirap. Sa pagiging sakim, nauwi ito sa wala. Hindi ko itutuloy ito, tita, hanggat hindi ko makakamit ang hustisya na nangyari sa aking buhay. Unfair sa side ko. August 8, 2024, araw sana ng klinik ni Imashi sa Piradia Hospital, pero yun din ang araw ng hearing namin sa sexual harassment na kaso. Wala akong choice kundi dumalo kami sa hearing. Pagdating namin sa Magistrate Panwila Court, sa gate, chine-check ang aming mga dala. Papasok pa lang, binuksan ko ang aking bag para i-present upang suriin ang aking mga dala. Pinalipat ako ng pulis sa army na babae para siya ang sumuri sa aking mga dala. Biglang sumagot si Imashi, "How about my bag, Mama?" I said, "Open that and show to them." Napangiti ang army at sinabihan ako ng army, dapat daw isara ang cellphone kasi bawal sa loob. Sinagot ko, "I can't put off my cellphone. I will use it to prove an evidence against the suspect." Napatingin na lamang sa akin ang army at ibang mga opisyal. Umalis na ako agad na hindi naghintay ng signal niya na tapos na. Si Imashi naman, sumunod na sa akin. Dahil nahuli kami, ang aking asawa at si Oshani na una na, hindi namin sila agad nakita. Sumigaw si Imashi, "Mama, where is Daddy? Why is he lost?" I said, "Relax, don't panic. I'm here behind you, and I will protect you. Don't mind your daddy. He is there inside." At kumalma si Imashi, tita, at humawak sa akin ng mahigpit. Tinanggal ko ang kanyang mga kamay na nakakapit sa aking kaliwang braso. Sabi ko, "Trust yourself and do not be afraid." Sumagot si Imashi, "Okay, Mommy." 3 abogado ang nakatingin sa akin at kitang-kita nila kung paano nagpanik si Imashi. Medyo tinaasan ko ang boses ko. Sinadya ko na maririnig ng 3 abogado. I said, "Don't worry, Imashi. For as long as I'm here in front of you, nothing will happen to you or can happen to you. Trust me because I will take care of your life." Nang nasa harap na ako ng 3 abogado, nakaupo sila sa kani-kanilang mga upuan at nakafocus sa aming pagdating. Huminto ako sa harap nila at binati ko ng good morning to all of you. Sabay yuko ang aking ulo sa kanila, tanda ng paggalang sa kanilang tungkulin. Halos sabay sila nag-respond ng good morning. Dumiretso ako sa kantin. Dahil inabot ko sa may-ari ng kantin ang dala kong regalo para sa kanya, isang polo shirt na kulay gray at t-shirt na kulay yellow. Nagulat siya sa aking inabot. Napatitig ng matagal sa akin, habang ako naman nakangiti sa kanya. Sabi ko sa sarili ko, sa ganitong paraan, at least makakagaan ng kalooban, panghugot lakas para mamaya. Sobrang pasasalamat niya at ang tanging nakakita lamang ang kanyang kasama sa pagtinda, isang binatilyo. At ang isang lalaki na nagkakaedad 25 pataas na nakita ko rin sa loob ng bus na kasabay namin. Habang papunta kami sa court, sarap ng ngiti niya habang inaabot ko sa may-ari ng kantin ang aking simpleng regalo, tita. Sabi ko, sa susunod na balik ko, paninda niya ang aking idadagdag para sa puhunan niya. Kumikita lamang siya 3 beses sa isang linggo at hindi araw-araw ang pagbubukas niya ng kantin. Depende lamang kung may hearing. Tinanggal ko sa aking katawan ang scarf na kulay pink at kumikintab ang kulay nito habang suot ko ang national costume namin na sari. Kulay puti at modify na ito, tita. At ang heels na gawa ko na sarili ko ring disenyo, sobra sa heels. Heels, okay. Sobra sa sari na tela, kulay puti at may mga palamuti na silver at maliliit na kristal na galing sa basag na salamin.
Ang iba, hugis puso, diamond na sarili kong disenyo. Sa lahat ng kababaihan, ako lamang ang nakasuot ng sari na kulay puti at nag-iisang babae sa court na nakadamit sari na kulay puti. At halos lahat bumubulong at pumupuri na ang ganda ng pagkakagawa ng sari. Sabi ko, salamat. Umiiwas ako tita na makipag-usap sa mga tao dahil problema ang inaharap ko sa oras na yon. Ang dalawa kong anak nakasuot din ng sari na kulay pink. Tinanggal ko ang pink na nakabalot sa aking sari at nilagay ko sa aking bag na kulay puti. Umalis na ako sa loob ng kantin at hinanda ko na ang aking sarili sa pagtawag ng pangalan ko para pumunta sa gitna. Pinagmamasdan ko ang lahat ng tao, lahat seryoso, puno ng problema ang bawat isa. Mayroon din nakangiti sa akin pero bakat sa mukha ang lungkot, tulad ko. Nilalaro ako ng dalawa kong anak habang si Oceani naman lumaki ang boses. She said, "Mama, if you are there in front, you should speak slowly, slowly, slowly." Napatingin na lang lahat na tao sa aming tabi, pati mga pulis. Napangiti ako na wala sa oras. Kasi habang nagsasalita siya, ginagaya niya ang salita ng aking abogado na babae. Habang si Imashi naman, bakat sa mukha ang lungkot. Niyakap ako ni Imashi. Na nakita ni Oceani, yumakap na rin si Oceani. Nagyayakapan kaming tatlo habang hinalikan ko isa-isa sila. Lumapit sa akin ang abogado kong lalaki. Nakaupo kami sa likuran. Sabi niya sa akin, "Magsalita ka ng mahinahon mamaya." Sabi ko naman, "Attorney, I will speak according to my emotions and it depends upon the situation. I will do the right things for my side and I cannot promise to you to follow your advice." Alam ko sa sarili ko na wala na akong tiwala, maliban na lang sa aking sarili, tita. Panay silip ang aking abogado sa akin at ang polis na humawak sa kaso ko, nakikita ko sa unahan, katabi ng judge, masiyahin, pagalaw-galaw ang kanyang ulo habang nakatingin sa amin. Samantala, lahat na kasama niya, puro seryoso. Sabi ko sa aking sarili, buti pa ang polis na humahawak sa kaso ko, masaya. Pero kaming lahat dito, parang Santo Niño ang mga mukha. Lumingon ako sa likuran, sa kanang bahagi kung saan nandoon ang aking asawa. Pinagmasdan ko ang mukha ng aking asawa. Halos mangiyak-ngiyak, tita. Sabi ko sa asawa ko, kung tawagin na ang pangalan ko, tumayo lang kayo sa likuran na matatanaw ko kayong lahat. Dalhin mo ang ating anak. Makita ko kayong lahat, sapat na sa akin upang humugot ako ng lakas. Maya-maya, bumalik ang abogado ko sa aking tabi. Kinukumusta ako. Sabi ko, "Attorney, okay lang ako." Sa katunayan, tita, nakahanda na ako sa aking sarili. Pagtalikod ng aking abogado, kinuha ko ang cellphone sa asawa ko ng pahablot. Sabi ko, "Bakit ko iintindihin ang mga payo nyo na bawal gumamit ng CP? Paano matatapos ang kaso kung hindi ko ibabalandra mamaya ang mga ebidensya?" So kinuha ko ng pahablot at pinasok sa folder ko. Sabi ko, oras ko na ito para matapos ang kaso. Yumuko ako, nilagay ko ang envelope sa aking mga balikat at tinaas ko ang aking mga palad. Pinag-isa ko at nilagay sa aking noo at nanalangin ako ng mataimtim. Habang ang dalawa kong anak nasa aking tabi at ang asawa ko nasa likuran ko nakatayo. Alam nila na nananalangin ako kaya hindi nila ako ginambala hanggang sa natapos ko ang panalangin. Humihingi ako ng lakas at mawawala ang kabog sa aking dibdib. At sabi ko, "Lord, dagdagan mo ang kaalaman ko para madepensahan ko ang aking sarili." Pagdilat ko ng aking mga mata, si Oceani nakasilip sa akin and she said, "Mama, are you done?" Sabi ko, "Oo." Hinalikan nila ako ulit, tita. Gumagaan ang aking pakiramdam. Maya-maya, tinawag ang aking pangalan. Hindi ako nagulat sa pagtawag ng pangalan ko. Nagulat ako na nagpanik ang aking asawa. Sabi niya, "Mami, Mami, get ready. They called your name." Tumayo ako na relax, tita. Dumaan ako sa lugar na kung saan tinuro sa akin ng abogado ko.
Kasi dati doon ako sa main door pumapasok kung tinatawag ang pangalan ko. Kasi maluwag at mabilis kumilos kung pumasok ako. Dumaan ako sa harap ng mga abogado at nilagay ko ang aking dalawang kamay sa aking harap na may folder to keep it. Respect in front of them habang pumapasok ako at tumadaan sa harap nila. Tumayo ako sa kanang bahagi, ang abogado ko, samantala ang daming abogado na nakapaikot sa kapatid ng suspect na abogada. Nagpapanik sila. Pinagmamasdan ko lang ang mga galaw nila. Sabi ko, ang dami nila, samantalang ako, isa lang ang abogado ko at wala pa akong tiwala sa abogado ko. Kapag lumigwak ang abogado ko sa sitwasyon, sila ang mapapahiya sa akin. Dahil hindi alam ng abogado ko, ang ebidensya ay hawak ko at tanging ako lang ang nakakaalam nito at ang asawa ko. Ang lahat nasa cellphone ko. Kampante ako, tita. Sabi ko, hawak lang ng abogado ko ang aking mga medical reports. Pero ang mas kagimbal-gimbal na ebidensya, ang video na hawak ko na magtatapos sa kasong ito. Ang judge na kayuko, humahawak sa kanyang ulo. Hindi ko makita ang mukha. Lahat ng mga pulis nakatingin sa akin at sa mga abogado na nakaharap sa judge. Sa tabi ng judge, nakatitig ang babae, nakasuot ng civilian. Habang nakatingin siya sa akin, nababasa ko sa kanyang mukha na tila bang naaawa sa akin. Tiningnan ko rin siya na may pag-uusap sa aming mga mata. Relax lang ako na nagpapahiwatig sa aking mga mata na okay lang ako kung nag-aalala ka. So niyuko niya ang kanyang ulo at binaling niya ang kanyang tingin sa nakakarami. Samantala, ang tatlong abogado, 1 meter distance away sa mga abogado ng mga suspects, ay nakatingin sa akin. At abogado ng mga suspects na walang pisok ang mga mata. Pinagmamasdan ko sila isa-isa habang nagkakagulo ang kapatid ng suspect na abogada na tila ba hindi sumasang-ayon ang bawat isa. Relax lang ako. Binitawan ko ang folder at nilagay sa box na kung saan dapat doon ako tatayo kung magsusulit sa mga katanungan. Hindi ako umakyat, tita, doon. Nasa lapag lang ako nakatayo. Pero ang folder ko, doon ko nilagay ng dahan-dahan at dahan-dahan kong inalis ang aking mga mata sa folder ko. Sabi ko, dito ako humuhugot ng lakas ng loob para mapanalo ko ang kasong ito. Nag-step forward ako, tita, at nag-pay attention. Nilagay ko ang aking dalawang kamay na magkahawak sa aking harap at tumingin ako sa judge kahit nakayuko pa rin siya. Hinihintay ko ang pagtaas niya ng kanyang ulo sa mga oras na yon. Kasi alam ko kapag tinaas niya ang kanyang ulo, mag-uumpisa na ang paglilitis. Ano kayang nangyari? Anong mangyayari? Well, so punanta naman ini next time, ha? Ang sulat din sa ato ni Aguila sa Sri Lanka. For the meantime, mga kabombo, how about your own stories? Pwede man ma-share, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gihapon nga masulatin na and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita, boss. For the meantime, stay tuned na sa inyong paborito ng mga dramas after KLP, Tuyang Ermitania, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll see you again tomorrow. Salamat gid sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.